So, hello everybody. DJ Tolets Remix. Sayaw at lumit sila. Pasok lang kayo mga lalabs. Lisongson, Miguel Love, shout out. Lisongson lalabs. How are you, Lisongson? Hello. Shout out. Lisongson lalabs. How are you, Lisongson? Hello. Give me likes, Lisongson. Don't forget to give me likes, Lisongson. Thank you. Uroy. Ayan, Cecil, Miguel Love, shout out lalabs. DJ Tolets Remix. Cecil Tamsak host, salamat sa patamsak mo lalabs. Marife TV, Miguel Love, shout out Marife. Hello. Lalabs, Miguel Love, shout out. Ayan, Marife, may jacket ka na lalabs. We will wait 10 person so that I will pin you, Lisongson. You are my first viewers. Tamsak dating dikit from Marife TV. Why? Kido, kido. Uroy. Eli Jobs, Miguel Love, shout out. Eli Jobs Lala, Miguel Love, shout out. Joy Vlogs ang aga. Ganito yung LS ko lalabs everyday, 5:30. Pinas time. Ang aga daw. Joy Vlogs, Miguel Love, shout out. Ganun ba? Hello, Joy Vlogs from Marife TV. Ito talaga yung oras ko lalabs. Grabe, kakagising ko lang host. Ganyan talaga mga lalabs yung LS ko kasi inaabangan ko yung mga bagong gising, yung mga nakadikit sa akin. Kasi pag gising lang nila kahit pupunta lang sila sa CR, ay may naka-LS pala, maka-banana nga. Mabi host. Basta disco sa barangay. Sige lang lalabs, ilang taon na ba tayo?
Ayan, sige, view natin. Joy Vlogs, Mega Love, shout out. Papin, ha ha ha. Kasi may mga unang pumasok na dyan. Si Lisong Son, you're still here? Lisong Son, then Cecil, Marife, Joy Vlogs. Sige lang, lalabs. Lisong Son, you're still here? Jolie OTW. Hello, Jolie. Julie done of comment from Joy Vlogs. Ano ba yung video ko eh? Ayun. Ayan, tamsak dan host. Mega Love shoutout Dantia Valdez Lalabs. Dantia Mega Love shoutout Lalabs. Joy Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Lisong Son, you still here? Lisong Son, you still here or no? Lablabin natin mga lalab. Si Lisong Son, ayan po yung unang pumasok kanina. Ned's Life TV Morning Mega Love shoutout sa lahat. Lalab Mega Love shoutout. Julie, pasuklin na lang si Joy Vlogs lalabs. Dan na sa'yo, Julie. Ayan, 4 million in the house, Mega Love, shout out, 4 million, thank you so much. Yan, Dantia Valdez, nagbaba ng kanyang bahay, Dantia Valdez. Julie, dan sa bahay mo, grabe na awa ako sa bata, kilabot ng balahibo. Saan ba si Julie? Anong ginawa sa bata? Yung tinapon yung bata. Yung nakaubad na lalaki. Biglang pinukpok yung bata. Ay, di ko pinanood yun. Kinikilabutan ako. I can't. Ned's Life TV, nagbaba ng bahay. Ned's Life. Makapatay na yung batang yun. Grabe, nanlumo ako. Parang akong nanghina. Nakita ko yun sa Facebook. Para akong nanghina, hindi ko tinapos. Kasi bigla siyang pinukpok ng lalaking nakaubad. Adik ata yun eh. May saltik. Buhay ba yung bata? Bakit ganun? Loko ba yung lalaki? Baka tatay niya yun. Lisong Son, you still here? Or you're not here? Hakob, lalamig love shout out Hakob. Hakob, One Piece Racing, mig love shout out. Ned's Life TV, dan na sa bahay mo, pasok ulit sa viral ngayon. Batang hinampas sa kalsada. Hee. May nakaano ata yung lalaki, nakadroga. Ayan, biyahirong guro, mig love shout out. Sumakit ang tiyan ko. Kawawa ngayon, hinampas, basag siguro mukha nun. Iwan ko baka patay na yun. Kung buhay pa yun, siguro nasa ospital. Tatay niya ata yun eh. Biyahirong guro, may love shot, kawa-awa, naisip ko tuloy anak ko. Ned's Life TV, ayan, nagbaba ng bahay. Lisong Son, you're not here. Cecil, nandito ka pa ba, Cecil? Wala na rin si Cecil. Love, love.
Ah, grabe naman, asan yung magulang ng bata? Yun ata yung magulang. Magulang yata yun. Kasi nakahubad siya, di ba? Dantia bali sa nagbaba ng bahay. Dantia. Grabe yun, walang puso. Sisil, nandito ka pa ba, Sisil? Wala na rin, Sisil. Julian Otsab, Miguel love shout out. Julian. Walang awa yun sa bata. Lubat man tong mobile ko. Marifi TV, nagbaba ng buy si Marifi, mga lalablabin natin. Lablabin natin si Mariki Jacob OTW from Marifi TV. Ayan. Sisil, nandito ka pa ba? Wala si Sisil. Si Lisungsun, wala na rin ata yan dyan. Marife. Dave, Miguel love shoutout. Iwan lang ng bakas para mabalikan. Dave, nagbaba ng bahay. Dave. Ayan, lablabin natin si Marife, mga lalab. Marife. Ned's Life, nagbaba ng bahay. Bicula ng Oragon, mga lalabs. Yan yung aking uploads. Hirap gumawa ng bata, ah. Buti nga sila may anak na, wala pa eh. OTW Jacob from Ned's Life. Kaya nga, buti nga sila may anak eh. Diyan nila inaalagaan, syuhada sila. Wala silang atay, balon-balunan, ayun. Wala silang panloob. $6 million daw, Miguel love shout out. Lablabin natin si Maripi, mga lalabs. This is General Mobile Sound. Jacob One Piece Racing, dan po. Ayan, balikan na lang Jacob, si Biyahirong Guro. HAK Vlog, Tamsak. Ayan, HK Vlog, nagbaba ng bahay. HK Vlog. Lablabin natin si HK Vlog, mga lalabs. HK. Padikit please. Ayan, from HK Vlog. Anong araw ba ngayon? Resti TV, Miguel love shoutout. Malapit nang matapos yung Ramadan, mga lalabs. Malapit nang mag-back to normal ang Middle East. Ayan. Tamsak Danos from Resti TV. I think last day na bukas. Last day na ng Ramadan. Alhamdulillah. Ayan. Dito sa Middle East. Malapit ang mag-back to normal. Magbibig Eid na. Ayan, Risti TV, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs, si Risti. Ayan yung nakapin po, lablabin natin si Marife, mga lalabs. Marife nakapin, mga lalabs, lablabin natin si Marife. Ano ba yung bahay ni Marife? Ayan, si Marife. Higit ko to sa'yo, lalab. May premiere mo pala to. Lubat kasi yung mobile kong isa, oy. Lalabin natin nakapin, may premiere, mga lalabs. Unang tamsak, Hostess, L3. Miguel love shout out, L3. How are you, L3? Yan pala si Dantia.
Ayan, Marife TV dan from Risty. Ayan, lalabs, Marife, pasuklian na lang si Risty TV, lalabs. Dan na sa'yo, salamat. Ayan, si Risty nagbaba ng kanyang bahay, lablabin natin mga lalabs. L3, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si L3. Ay, ay, ay. Jutors channel, tamsak harang nood. Ayan. Lalab Miguel Lab, shout out Jutors. Paharang host, ayan. Ay, ay, ay. Salamat mo, Jutors, sa iyong patamsak harang lalab. Salamat. Paharang host. Mobile sound. Hindi ko na alam kung anong araw ngayon mga lalabs. Tingnan ko nga sa kalendaryo. Ayan, Joy Miguel Lab, shout out. Today is Friday. Kaya pala ganun. Dan Tia Valdez TV dan Pulpak. Dan Tia dan from Resty TV. Ako bahay po, ako bahay mo daw. From Dantia Valdez lalab, ako magbaba ka ng bahay mo lalabs. Insamsakan po natin si Marife mga lalabs, may premiere yung nakapin. May premiere po Jutors channel, ayan. Tamsak dan no, salamat sa patamsak mo Leona Orduha, may galab shout out lalabs. Leona Orduha, may galab shout out. Yung ating member mga lalab, binababa ni Nightboot. Joy Dan from Resty TV. Lalabs Joy, pasuklan na lang si Resty Dan na sa'yo. Ayan, Hakob One Piece Racing Dan na sa bahay mo. Pasuklin na lang si Jolian. Utsap, Dan sa'yo lalabs. Once again, to Hakob, pasuklan na lang si Jolian. Dan na sa'yo lalabs. Ayan, si Marife po, nakapin, lablabin natin. Lisong Sun Lalab Miguel Lab, shout out. Ayan. Biyahirong Guro, ayan, ang baba ng bahay. Lablabin natin si Biyahirong Guro mga lalas. Risty TV Dan, dating deket, ayan. From Dantia Valdez, Dan sa nakapin from Ned's Life TV. Ayan, Marife, pasuklian si Ned's Life lalab, Dan na sayo. Leona Ordoha nagbaba ng bahay. Hakob One Piece, pasukli na lang si Marife lalabs. Once again to Hakob, pasukli si Marife Dan na sayo. Ayan, Resty TV Dan Pulpak from Hakob. Padikit please from Joy. Ayan, Hakob One Piece Racing nagbaba ng bahay. BMX Gaming TV, Miguel Lab, shout out lalabs. Ayan, BMX Gaming lalabs, meron ka ng jacket. Thank you. Jutors channel, ayan. Salamat to sa papin, walang anuman lalabs. Nandyan ba si Joy Vlogs? Biyahirong Guro Dan from Resty TV. Ayan. Bia Pick and Mix Vlog. Ayan, Dan po sa'yo. Yan ba si Bia? Si Bia Mix Gaming to eh. Thank you lalab sa pagdikit, member ko yan. Bia Mix Gaming, Bia Pick and Mix Vlog to host. Ayan. Thank you, Bia lalabs. Bia Mix Vlog. Thanks po, host. Bia Gaming nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalas. Tingnan natin yung nakapintamsak. Di ko pa ito natamsakan.
Ayan, Leona OTW from Marife. Dantia Balis Hakob Pulpak Dan. Pasok na lang po lalabs. Hakob si Dantia. Ayan yung aking member po. Nagbaba ng bahay. Ayan, Korean my friend. May love shout out. Sa Korean my friend Dan Pulpak to Marife TV from Via Mix Gaming. Yan lalabs Marife. Tamsak na lalabs. Kalimbangin ko to. Dati man akong dikit sa'yo. Korean my friend. Mega love shout out. How are you? Long time no see. Ayan. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, Marife, natamsakan na kita lalabs. Dan Pulpak po Marife. Ayan. Via Mix Dan from Resti TV. Marife TV Dan po from Via Mix Gaming. Leona Ordua Via Mix Gaming Dan. Dan sa nakapin from Ned's Life. Resti TV nagbaba ng bahay. Hakob One Piece. Mga lalas maipipila ko saglit. Ang susunod natin ay si Joy Vlogs. Dan na kayo sa nakapin mga lalas. Punta tayo kay Korean. Ito, yung aking friend. Korean my friend. You visit me today. Thank you. Ayan mga lalas, labin natin yung nakapin. Ayan, Korean my friend mga lalabs. Resti TV Dan, salamat. Sino ba tong nilista ko? Susunod natin dyan si Joy Vlogs, din si Hakob. Ayan, thank you so much Korean my friend. Ayan mga lalabs. Kaya ayan, pinipin ko siya kasi ganyan siya. Thank you so much sa blessings, Korean my friend. And mga lalabs, yung ating super chatters, mga lalab-lablabin natin. Lablabin po natin mga lalabs yan, si Korean my friend mga lalabs. Kahit saang LS siya nagpupunta, mahilig talaga siyang magpalipad. Thank you so much my friend Korean. Ay, lablabin po natin ang nakapin mga lalabs. Ayan, Resti TV Dan from Leonola Orduha. Ano, namatay pa. Lablabin po natin nakapin mga lalabs yung ating super chatters. Ayan. Leona Ordua Dan Pulpak from Hakob. Hakob One Piece Racing nagbaba ng bahay. Yung mga lalabs yung nakapin po mga lalabs. Yung ating super chatter. Ayan, si Korean my friend. Biyahirong guro. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Biyahirong guro. Malulubat na to oy. Ayan, Korean my friend, nagbaba ng bahay. Marife, Dantia, Dan, dikit from Marife. Ayan, lalabs, Marife. Dantia, lalabs, pasuklian na lang po si Marife, lalabs. Marife, pasukli na lang si Dantia Valdez, lalabs. Ay shit, namatay. Wala akong charger. Ayan yung ating Korean my friend mga lalabs. Balabay po natin nakapin mga lalabs yung ating super chatters. LC Medina Pulpak na sayo from Resti TV.
Ayan, 4 million in the house, Miguel Love shoutout. Mga lalabin po natin yung nakapin, yung ating super chatter. Thank you so much. Ayan, Hakob One Piece Racing nagbaba ng bahay. Ang nakapin po mga lalas, ayan legit po yan, si Korean my friend mga lalas. Magbakas lang kayo mga lalas, nagsusukli po yan. Ayan, Hakob nagbaba rin ng bahay. Yung aking member Master Mastelar. Ayan, binababa po ni Nightbot. Ned's Life TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Ned's Life. Hakob One Piece Racing dan na pulpak from Leona Orduha. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Ayan, premiere from Leona Orduha. Sige, tamsakan natin yung premiere mo lalabs. Hakob Dan from Leona Orduha. Biyahirong Guro Dan pulpak from Marife. Dan tiyan nagbaba ng bahay. Yan yung ating super chatter mga lalabs. Korean my friend, lablabin po natin yan mga lalabs. Yung nakapin po. Dan Korean my friend, magbakas ka dyan Hakob, nagsusukli yan. Ayan, Hakob nagbaba ng bahay. Korean my friend, kindly return to Hakob lalab. Already done to your house. Alisada Miguel Love shout out. Hello Miguel Love shout out. Tingnan, nagpalipad siya uli mga lalabs. Wala, ano yun? Ayan, nagpalipad siya uli mga lalabs. Ayan, namlamin po natin yung nakapin mga lalabs. Panay super chatter yung ano, nakapin. Thank you so much Korean my friend. Yan, nablabin po yung nakapin mga lalabs. Bakas lang kayo dyan mga lalabs. Ayan, dan sa nakapin. Ayan, Korean my friend Marfi TV already connected to you lalabs. Kindly return to her. Thank you. Ayan, Marife nagbaba ng bahay. Marife. Ned's Life TV patamsak po sa premier pala Leona Orduha. Sige Leona, tamsakan ko yan lalabs. Naku sa bahay mo Leona. Si Elsie Medina, dati man tayong dikit. Tamsakan ko na lang to lalab. Alisada Channel, ayan nagbaba ng kanyang bay. Lablabin natin sa Alisada mga lalabs. Marife TV nagbaba ng bay. Marife. Ayan, Risty nagbaba ng bahay mga lalabs. Leo na tamsak na lalabs, dati man tayong dikit. Ayan, Liza Butterfly, Madam Miguel Love shout out, tamsak host. At wala ikaw jacket. Ayan. Liza Butterfly, Miguel Love shout out. Lala Miguel Love shout out sa'yo, Madam Liza. Ayan, Korean my friend, manal, lablabin na po natin. Meron ka na pong jacket, Madam Liza Butterfly. And Korean my friend, nagbaba ng kanyang bahay. Katrupa Nil TV, Miguel Love shout out. Ba't ako hubad sis? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit ka nakahubad.
Kaya nga sabi ko, bakit ka nakaubad? Hindi ko alam. Hindi ko na ako nagtatanggal ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Kaya sabi ko, bakit ka nakaubad? Via Mix Gaming dan tamsak. Ayan. Po amazing list dan from Via Lalab, salamat. Risty TV dan sa bahay mo, pasok lang na lang si Julian. Ayan. Eric Garcia, mega love shout out. Harang from Leon Ordua. Marife TV nagbaba ng bahay. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Ayan. Liza Butterfly, lablabin natin yan mga lalabs. Napakaganda naman ni Liza Butterfly. Ano yan, baby pa yung bahay mo? Sis Marife, mega love shout out from Liza Butterfly. Tamsak from Joy, dan pulpak Leo na Ordua. Main ko at sa pangalawa ko na bahay, paayuda na lang din from Ned's Life TV. Ayan, padikit po please from Joy. Ayan, palablab sa new uploads ko, salamat. From Liza Butterfly, labin natin mga lahat si Liza Butterfly. Ayan, dan Tibaldis TV, dan na po kay Andrew E. From Leo na Ordua. Harang po from Via Mix Gaming. Mga lalabs, yung ating super chatter po ng kapin, lablabin po natin. Liza Butterfly Labs, mega love shout out. Ayan. Patulong po sa watch hour ko po. Main channel mo ba to, Bia? Ilan na ba yung ano mo watch hour? Via Mixed Gaming. TV. Ayan, dan sa nakapin from Liza Butterfly. Korean my friend, kindly return to Liza Butterfly. Already connected to you, thank you. Nagsusukliman po yung nakapin yan mga lalabs kasi ano yan siya. Kahit saang ilis napunta yan. At mahiligin magpa-super chat. Ayan. Liza Butterfly dan pulpak from Hakub. Katropa Nil TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Lily, mega love shout out. Ayan, Hakub One Piece Racing nagbaba ng bahay. Lily. Ayan, yung aking member mga lalat. Junior Siklot nagbaba ng bahay. Binababa ni Nightboot. Eric Garcia dan from Katropa Nil. Ayan. Eric Garcia, dan sa bahay mo, pasuklin na lang si Julian outsab. Eric Garcia, kindly return to Julian. Already connected to you, lalabs. Thank you so much. Korean may pa na yan, nagbaba ng bahay. Mga nalablabin po natin. Hakob old friend, tamsak na lang po. Haba naman ang harang na to. Dan sa nakapin from Via Mix Gaming. Diyan ba sunod natin i-pin? Dan sa nakapin from Via Mix Gaming TV. Bia, main channel mo to, Bia? Ayan, loves Liza Butterfly dan tamsak from Marife TV. Ayan, si Marife nagbaba ng bahay. Korean my friend, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. 4 million in the house, mega love shout out. 4 million. Hakob One Piece dan connected to you, idol. Ayan. Eric Garcia dan from Leona Orduha. Eric Garcia dan pulpak from Hakob. Eric, kindly return to Hakob lalabs. Katropa TV Nil. Ayan. Katropa Nil TV pala, baliktad. Nagbaba ng bahay. Ayan, si Hakob po nagbaba ng bahay. Labalabin natin mga lalabs. Ayan, 3 million in the house, mega love shout out. Korean my friend, nagbaba ng kanyang bahay. Korean.
Ayan, Marife TV nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin si Marife mga lalabs. Nandyan ka pa ba, Bia? Nandyan pa ba si Joy Vlogs? Wala na? Joy Vlogs? Marife nagbaba ng bahay. Sis Marife, dan sa premiere mo sis. From Liza Butterfly. Tingnan natin yung bahay ni Madam Liza, oy. No uploads. Ikaw ba to, Madam Liza, yung nag-exercise? Napaka-sexy naman pala ni Liza Butterfly. Ang ganda pala ni Madam Liza, oy. Ikaw ba to, Madam, oy? Ikaw ba to, Madam Liza? Ikaw pala to? Workout tayo, host. Ikaw to, di ba? Ikaw to, Madam? Para ka palang ibang lahi. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw jud ka. Wow, ganda. Kasi, pag nag-GLS, hindi naman ikaw nagpapakita, si lang eh. Yung habibi mo lang. Kapoy bahay ko, host. Haha, pasaway ka, alangan sino. Ikaw pala to. Para ka palang ibang lahi. Ano bang lahi ka? Ayan, ganda-ganda pala ni Liza Butterfly mga lalabs. Ang sexy. Dito lang ako sa bahay mo, Madam Liza, oh. And kaya pala in love si si bibi mo. Ayan, Korean my friend, Ma'am Liza Dan, connect to you from Katropa, Julian. Ayan. Bia Mix Gaming, nagbaba ng bahay. Eric Garcia Dan, full pack, help ako, host. Ah, kaya pala. Kasi yung mga post mo para kang ibang lahi. Ikaw pala yun, oy. Wow, ganda. Ayan, mayarang ka, Madam Liza. Sadya po yung maganda si Loves Liza Butterfly. Ayan, kaya pala in love pala si baby niya. Kaya pala yung mga post niya, sabi ko parang matagal ko na itong inaanoan eh. Sabi ko yung post niya para itong ibang lahi. Totoo nga pala, ibang lahi nga pala talaga siya. Oh my goodness. Full pack na, Hakob. Natigil tuloy ako dito sa video mo. Hindi na ako nagbabasa. Ayan. Bia, nandito ka pa, Bia? Nandito pa ba si Joy Vlogs? Si Julie nandito ba? Si Biyahero nandito? Si Needs Life ba nandito? Oh, napakaganda naman talaga. Maganda ka rin naman po, host. Hindi kasi, inaabangan ko to si si Liza Butterfly. Ayan, nakita ko na rin siya kahit doon lang sa exercise. Ayan, Marife TV nagbaba ng bahay. Okay, host, nandito po. Sige, baba bahay, Needs Life. Wala na si Julie. Needs Life, bababahay. Lahat tayo maganda, host. Yan ang sexy naman ni Madam Liza. Sana all.
Alisada nagbaba ng bahay. Punta na tayo kay Ned's Life. Ibaba ko na lang si Korean my friend. Lahat tayo maganda, sabi niya. Iba rin ang ganda ni Loves Butterfly, sexy pa. Oo nga, ang ganda pala ni Madam Liza, oy. Kaya pala. Hindi, nagtataka lang ako kasi, yung picture niya ba? Akala ko yung picture na inaano niya, doon, akala ko yun. Ano lang, kinukuha niya lang kung yung sa internet. Hindi pala, totoo pala yan. Oh my gosh, ayan. Lablabin natin si Ned's Life, mga lalams. Ayan yung ating super chatter, mga lalas, binababa ni Ailinski. Yan, grabe ka, kinukuha sa internet, my God. Kasi nga, inaabangan kita, sabi ko, hindi kita nakikita pag nag-LS ka naman, hindi naman ikaw nagpapakita. Yung habibi mo. Yung nakita nag-exercise, ikaw pala yun. Kaya ako nagtatanong kung ikaw yun eh. Yun, nakita ngayon. Ikaw pala yun. Ganda pala nila sa Butterfly, mga lalags. Tingnan nyo yung kanyang post. Yung kanyang new uploads, nag-exercise. Julian Otsap Dan Pulpak from Leona Ordoha. Ito, host. Tingnan mo. Tingnan ko nga yan. Ito kasing mobile ko, oy. Kaloka ka, host. Paramlay sa Butterfly. Natawa ko sa'yo, host. Ilipin nga natin yan. Wala, may harang ka kasi. Ayan. Hinarang agad ako. May harang ka, Madam Liza. Ayan, Ramadan Talabat. Ayan. May harang ka, Madam Liza. Ayan na. Oh. Ayan, may harang ka. Oh. Tapusin ko muna. Hakob, nagbaba ng bahay. Ayan. Eric Garcia. Ayan, yung Korean my friend, yung ating super chatter, mga labin natin. Resti TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Jing TV channel, yung binababa ni Nightbot. Ah, ikaw pala to. Super ganda. Oh my God. Pero, ang galing mo mag-Tagalog. Hindi ka pa umuwi ng Pinas. Wow, ganda. Ikaw pala tula, loves, oy. Liza, thank you. Ayan. Liza Butterfly, dan po Ma'am Ganda from Leona Orduha. Ayan, Chorus Garden, Miguel Love, shoutout. Ganda talaga ni Loves, Liza Butterfly. Oh, ang ganda-ganda niya. Parang ayaw ko nang tigilan tong video mo. Dan Pulpak po, Ned's Life TV. Kasi Madam Liza talaga, promise. Yung mga picture mo, sabi ko, ano kaya to, ibang lahi? Pero hindi ako nagtatanong doon kay pag pupunta ko sa LS niya. Hindi ako nagtatanong sa kanya.
Pero nararamdaman ko lang, sabi ko parang ibang lahi ito. Now I know. Leo na bahay po from Liza Butterfly. Pero ang galing mo magtagalog, Liza. Leo na Orduha, ayan nagbaba ng bahay. Ayan, Korean my friend, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Chorus Garden, ayan nagbaba ng bahay. 10 million in the house, mega love shout out. Loves Liza Butterfly, baka naman bigyan mo din kami ng kagandahan. Sana all. Foreigner. Kaya pala in love yung kanyang lalabs. Pasok na po ako pang katropa nil. Sige lalabs, salamat. Mag-ingat ka palagi. God bless. Leona old friend, salamat. Salamat po host. Ayan, salamat din lalabs. Ang galing niya magtagalog host. Ang galing niya magtagalog. Akala mo hindi siya foreigner. God bless. Ayan, from katropa nil. Yung mama mo ba isa Pilipina? Din yung papa mo tang ibang bansa? Liza lalabs. Chorus Garden, ayan nagbaba ng bahay. Sis Maripi, ikaw talaga from Liza Butterfly. Ayan. Pero magaling ka rin kumanta. Dan Pulpak Laniski Vlog from Via Mix Gaming. Mga lalabs yung nakapin-lablabin po natin. Dan na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Eric Garcia nagbaba ng bahay. Ikaw yung susunod ko, Bia. Wait lang. Ayan, Bia nagbaba ng bahay. Kuhan, kinuha ko yung pangalan mo, Bia. Ilan na ba yung WH mo, Bia? Layhay Butter. Yes, si Bia Gaming pala to lalabs. Oy! Basta Southern later mix DJs makasayaw jud ka. Si Bia pala to, oy. Hindi ka pa muni. Lalam, sige pin kita mamaya. Ay, pin. Pili kita mamaya uli. Ayan, Batang Sunstorm, mega love shout out. And original song ko yan, nasa workout at video ko na pinakita ko host. O magaling ka rin kumanta kasi naririnig ko rin kumakanta ka. Yan yung magiging baby nyo, magaling rin kumanta. Oh. Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Lalabs, Batang Sunstorm, mega love shoutout. Salamat sa patamsak mo, Lalabs. Marifit TV, ayan, nagbaba ng bahay. Original song ko yan. Ayan. Dan Liza Butterfly, pasukli please from chorus. Trip ni Beginner, mega love shoutout. Ay, Korean my friend. Trip ni Beginner, mega love shoutout. Marifit TV, OTW, from Batang Sunstorm. Leo na Orduha, nagbaba ng kanyang bahay. Trip ni Beginner, ayan. Chorus Garden, nagbaba ng bahay. Mga lalabs yung nakapin, lablabin natin. Liza Butterfly, turuan mo nga ako kumanta. Magaling siyang kumanta, Marife. Pareha sila ng niya, ng lalabs niyang marunong kumanta. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs ng kapin, mga lalabs. Arnaldo, ayan, mega love shout out. Arnaldo, don't drop like this, lalabs, only drop one time. Korean my friend, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. 10 million in the house, mega love shout out. Batang Sunstorm OTW. Ayan, parang Marifi. Ayan, mga lalabs, tingnan nyo yung si Liza Butterfly. Beautiful lady. Arnaldo, shout out. Dan Pulpak po, Chorus Garden. Dan Pulpak po, Chorus Garden from Via Mix Gaming TV.
Needs Life TV, ayan, nagbaba ng kanyang kamay. Thanks po, so lang anuman po, Bia Lalabs. Batang Sunstorm dan dikit from Marafi TV. Lablabin po natin ng kapin mga lalabs. Uroy, Dan Leona Ordua, thank you from Coras Garden. Nakapin mga lablabin natin. Hindi pa ako makapagbigay ng patay yung mobile ko. Wala akong charger. Ayan, Bunny Esquilon, morning ho, shout out. Bunny, Miguelab, shout out. Bia nakapin, OTW from Batang Sunstorm. Arnaldo Dan from Resti TV, ayan. Pa-WS po mga idol, salamat mo. May ano ka na lalabs, jacket. Main mo ba to, Vani? Ilan na ba yung WH mo? Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Meron ka ng jacket, Vanilla Loves. Haha, sis Marife. Thanks po, Batang Sunstorm from Bia Mix Gaming. Ayan. Christy nagbaba ng bahay. Bunny Squilon. Ayan. Nabawasan minsan WH ko host. Sige lalabs, ano ba yung main channel mo ba to? Tingnan natin yung channel mo. Kasi nagpi-play naman ako ng WH mga lalabs, yung nagsasabi lang gusto magpa-play. Ulodo, kumusta nang ikaw, oy? Hindi pa rin ikaw muni? Yan na lang ba kulang? Ulodo. Si Ulodo pala to si Vani. Ayun. Batang Sunstorm Dan na sa bahay mo, pasukli na lang si Jolie Ann. Dan Pulpak Ann channel from Bia Mix Gaming, lalab salamat. Bunny Esquilo nagbaba ng bahay. Ulodo Vlogger Dan from Resti TV. Ulodo, ilan na lang ba yung kulang mo? Diba dating sabi mo 200 na lang? Linay kita nun, anong nangyari? Hindi ka pa rin namuni? Pa-play rin ako, Dai. SPRCC Patrol. Sige lang, SPRCC, nasan yung bahay mo? Hey Island Scheme, galab shout out from Dragon Gaming. Lalami galab shout out. New video from Dragon Gaming. Lalami galab shout out Dragon Gaming lalabs. Dan sa nakapin from Bunny Esquilon. Ayan. Lalabs Bia, pasuklian na lang si Vanilla Lalabs, Dan na sa'yo. Dragon, ayan, nagbaba ng kanyang Dragon Dan from Eric Garcia. Vanny Esquilo nagbaba ng bahay. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Jack Dan na sa bahay mo. Pasukli sa viral ngayon, batang hinampas. Ay, ayaw kong panoorin yan lalabs, oy. Nangihina yung puso ko. Hindi ko kaya. Nakita ko yun sa, sa Facebook. Naka-hide, clinic ko, Diyos ko yung nakaubad na lalaki. Hinampas anak niya ata yun, nanghihina ako. Diyos ko, Panginoon ko, patawarin. Ayan, Bia Mix Gaming, thank you, from Coras Garden. Ayan, Coras nagbaba ng bahay. Liza Dan from Resti TV. Ayan, di ba napaganda ni Liza Butterfly? Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Resti TV nagbaba rin ng bahay. SPRCC Patrol Vlog Dan from Jack. Jack, may galab shout out. Di nagpunta si Brochito, busy ata. Ayan, Jack nagbaba ng bahay, Jack. Lablabin natin si Jack mga lalabs. Ayan, nakapin mga lalabs, lablabin natin ng kapin. $10 million in the house, may galab shout out. 10 million. Ayan, Jack, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Laniski Vlog mga nalas, binababa ni Nightbot. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Hey Eric, from Dragon Gaming. Leona Orduha, premiere. Ayan, si Leona Orduha mga nalas, may premiere, lablabin natin. Jack Dan from Resti TV. Dragon Pam, ayan.
Dan na sa'yo si Eric Garcia pasuklian. Dan full payment nasa nakapin. Hihi. Ayan. PRCC. L3. Ayan. Jack Dan po pulpak from Leona Ordoa. L3 nagbaba ng bay. Lablabin natin mga lalan. Christy TV Dan po patamsak old friend. Salamat from Liza Butterfly. L3 ayan nagbaba ng bay. L3 Eric Garcia nagbaba ng bay mga lalabs. Sir Bong's World may love shout out. Gandang umaga. Ayan. Batang Sunstorm mga lalabin natin si Batang Sunstorm. L3 OTW from Batang Sunstorm. Christy TV Dan sa 4.7 from Jack. Ayan. Dan Pulpak ayan. Dan Pulpak Eric Garcia. Uludo Dan, pasuklian na lang si Bia Lalabs nakapin. Uludo Lalabs. Eric Garcia nagbaba ng bay. Marife, nagbaba rin ng kanyang bay. Marife. 8 million in daos, Miguel Love shout out. Ayan, si Jack po lablabin natin mga lalab nakapin. Ay, binababa yung bahay niya. Natataranta na ako. Elsie Dan, ayan, from Bani Esquilon. Batang Sunstorm nagbaba ng bahay. Salamat to sis Marife. Sleep na ako, kauwi ko lang galing duty. Pagod matres na ako, bye guys. Sige lalabs, Liza Lalabs, mag-iingat ka palagi dyan. God bless lalabs, salamat. Penga ka na, ayan. Dan sa nakapin from Bani Esquilon, ayan. Brochito binababa ni Nightbot mga lalabs yung aking member. Bani Esquilon nagbaba ng bahay. Eric Garcia, ayan. Bong's World TV at iba pa Dan from Jack. Bani Esquilon nagbaba ng bahay. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Harangos from Kasi Channel. Lalab Miguel Love shout out Kasi Channel Nelmar. Bani OTW from Batang Sunstorm. Jack no nagdan full payment from SPRCC Patrol Vlog. Tamsik host Lalab Kasi Channel Miguel Love shout out. Bye po guys from Liza Butterfly. Bye Lalas, mag-ingat ka dyan palagi. Ayan. Okay loves, Liza Butterfly from Marifit TV. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Miguel Love shout out sa lahat from Kasi Channel. Coras Garden nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Ayan. Leo na harang lalabs harang. Yan Mission TV binababa ni Nightbot mga lalablabin natin. Dan Pulpak Mr. Mastiller. Ayan. From Bia Mix Gaming. Lalab salamat Bia Lalabs. SPRCC Patrol Dan. From Julian. Ayan. Garcia Dan from Bani Esquilon. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Bani Esquilon nagbaba ng bahay. Harang Dan Host. From Leona Ordoha. Salamat sa paharang mo dyan Lalabs. Leona. Maraming harang man to. Ayan, Ping Vlog. Binababa ni Nightbot mga lalabs, yung aking member. 5 million daw, Miguel Love shout out. Bong's World TV at iba pa. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lalabin natin si Bong's World mga lalas. Ayan, Jack Dan po from Leona Ordoa. Jack, pasuklian na lang si Leona Lalas. Dan na sa'yo. Van Esquilon, pasukli please from Coras Garden. Bong's World nagbaba ng bahay. Marife nagbaba rin ng bahay. 7 million in daos, Miguel Love shout out. Van Esquilon, I'm already connected my friend. From Eric Garcia. Van Esquilon, Uludo, pasuklian na lang si Eric. Dan na sa'yo lalas. OTW Julian from SPRCC Patrol. Hello po, Geraldine Sandoval. Miguel Love shout out Lalabs Geraldine. Miguel Love shout out Lalabs Geraldine Lalabs. 30 likes, salamat sa pa-likes mo Lalabs dyan. Salamat. Bong's World TV at iba pa Dan sa bahay mo. Pasukli from Julian. Dan Pulpak Eric Garcia from Bia Mix Gaming TV. Geraldine Sandoval, ayan nagbaba ng kanyang bahay. Geraldine. Klaseng harang to. Geraldine, ayan nagbaba ng kanyang bahay. Geraldine.
Bani Eskwelondan na po dating dikit from Leona Orduha. Kamhal dan from Bani Eskwelon, Kamhals dan na si Bani Eskwelon Sir Lalabs. Ayan, ang channel binababa ni Nightbot mga lalabs, yung aking member. Bani Eskwelon, ayan, nagbaba ng bahay. Bani Eskwelon, nablabin natin mga lalabs. Uludulan na ba yung ano mo? Bani Eskwelon, yung WH mo. Sabi mo nun ano ka na, road to 4K. Hi, Shornas Tube. Ayan, hi. Miguel Love shout out Shornas Tube. Tambay lang ho. Sige lang kasi lalab. Salamat sa patambay mo dyan. BMX Gaming dan full package from Eric Garcia. Geraldine dan from Resti TV. Ayan, Resti TV nagbaba ng bahay. Resti 6 million in daos. Miguel Love shout out. BMX TV dan full pack from Geraldine Sandoval. Lalabs, Bia, pasuklian si Geraldine. Dan sa'yo lalabs. Ay. Geraldine Sandoval dan na full pack from Leona Orduha. Marife TV, ayan nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Marife mga lalabs. Vana Eskwelon dan sukli na lang dito. Arcons Vlog, Miguel Love shout out harang. Salamat sa iyong paharang lalab. Tamsak dan. Ayan. Lalabs Arcon, salamat sa iyong patamsak lalabs. Geraldine dan from Vana Eskwelon. Leona OTW from Batang Sandstorm. Vana Eskwelon nagbaba ng bahay. Good morning po lalabs. Good morning. Brut Chito tamsak wasak. Brother Chito tamsak wasak. Brother Chito, Miguel Love shout out. Si Bro Chito channel at tato. Oo nga, siya rin to. Ayan, Brother Chito Lalas, Miguel Love shout out. May jacket ka na. Arcons Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. O Inday. Ilang minutes na lang ito, matatapos na. Arcons Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Leona Orduha dan sukli po, salamat from Geraldine Sandoval. 10 million in daos, Miguel Love shout out. Sobrang ganda mo, Snow from Brother Chito. Ayan, salamat naman dyan. Brother Chito, salamat lalabs. Salamat Brother Chito. Si Brother Chito, alam ko eh. Yan, si Brother Cheat nga siya. Brother Cheat. Ayan, Jing TV channel nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Yan, Brother Chito. Lumipad na si Brother Chito. Bani Eskwelon dating dikit tamsak at bakas na lang po from Geraldine Sandoval. Hala, parang hindi ako uminom ng tubig. Nakalimutan ko ata. Marife TV nagbaba ng kanyang bahay. Kaya pala parang iba yung boses ko. Batang Sandstorm dan from Bani Eskwelon. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Marife TV dan pasukli from Arnaldo. Arnaldo, you will start now. Ayan, nag-i-start na siya mga lalabs. Inshallah. Brochito dan from Arnaldo. Brochito dan from Resti TV. Arnaldo, I'm already connected my friend. Resti TV nagbaba ng bahay.
Fly har butterfly. Arnaldo Durap Dan. Paruji. Paru-paruji. Nandyan ka ba Batang Sunstorm? Si Batang Sunstorm. This is the mix of DJ Dones. Pin kita mamaya lalabs. Bruchito, wait lang po. Salamat Leona from Batang Sunstorm dan Pulpak Shornas Tube. Yan lalab, salamat. Bunny Squilon, ayan nagbaba ng bahay. Bunny Squilon. Leon Ordoa nagbaba ng kanyang bahay. Geraldine Otinabul from Batang Sunstorm. Dan sa pin. Sino yung dan mo yung kanina? Bunny, dan ka kay kay Bia. Hi host and everyone. Champion Nash Migalab shout out. Elsie Medina Mejia Dan from Brother Chito. Ma'am siya Dan from Resti TV. Ma'am siya nagbaba ng bahay. Migalab shout out ma'am siya. Bunny Squilo nagbaba ng bahay. Risti nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Champion Nash nagbaba ng bahay. Bunny Squilon, maglablaban tayo mga lalabs. L3, ayan naglablabin natin sa L3 nagbaba ng bahay. Bunny Squilon dan pasukli from Arnaldo. L3 dan pasukli. Arnaldo dan dikit. Arnaldo, are you sure that you connected to everybody? Not only dropping your link lalab. Just connect and leave the comment so that they will return it to you. Not only mentioning their name. Arnaldo. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Lamlabin natin. Si Arnaldo kasi mga lalabs taga Brazil. Iwan kung naiintindihan niya ako. Ayan, Eric Garcia po nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Eric Garcia. Arnaldo Durap dan to you, my friend, from Leona Ordoa. Arnaldo, kindly return to Leona Ordoa. Once again to Arnaldo, not only dropping link lalabs. Just connect who is mentioning to you, Leona Ordoa. Already connected to your channel. Kindly return to her. Thank you. Ayan, Mission TV, binababa ni Nightbot. Mga lablabin natin. Marifi TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Resti TV din from Namsha. Ayan, Namsha po, nagbaba ng bahay. Resti, pasuklian na lang si Namsha lalab. Geraldine Sandoval, iwan ng bakas sukli na lang po dito from Batang Sunstorm. Ayan, si Batang Sunstorm po nakapin mga lalabs. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Marifi TV, si pag-cleaning from Jack. Namsha Dan from Batang Sunstorm. Tamsak Dan Beautiful from Secretary ni Girly G. Lalabs. Migalab shout out Girly G. Migalab shout out. Sana all may secretary. Dan Marife TV, pasukli na lang si Coras Garden. Tamsak Dan Sisi, Madam Mary Rose. Migalab shout out. Inom nga lang akong tubig mga lalabs. Parang nakalimutan yung uminom. Kasi nag-fasting ako ngayong araw. Ayan, inom ako lang tubig mga lalabs. Wait lang. Southern Later Mix DJ. Mary Rose Nation, ayan, nagbaba ng bahay. Mary Rose Nation, dan daw sa si Arnaldo. Jack Dan pasukli, Arnaldo, not on Jack, this Jack already connected to you long time ago. Batang Sunstorm Dan pasukli na lang, salamat from Geraldine Sandoval. Eric Garcia po nagbaba ng kanyang bahay. Eric Garcia. Batang Sunstorm Dan sukli, salamat from Geraldine Sandoval.
Geraldine Sandoval, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Geraldine. 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Arnaldo Dorap dan Pasukli from Mary Rose Nation. Sorry ka rin, madam eh. Arnaldo Dorap dan Sukli po ako sa'yo kanina, may bakas po. Ayan. Arnaldo, please connect to Geraldine Sandoval Lalabs. Please. Ayan. Good morning from Colina. Miguel Love, shoutout po, Madam Colina. Miguel Love, shoutout. Good morning. Ha ha ha. Natawa tuloy si Madam Mary Rose. Oy. Dan pulpak po, Geraldine Sandoval from Bia Mix Gaming TV. Ayan, lablabin natin yan si Bia Mix in. Ayan, lalab. Nagbaba ng bay, Eric Garcia. Chorus dan dikit from Marifi TV. Colina number 4. Ayan. Nagbaba ng kanyang bay, Bongs World. Ayan, nagbaba ng kanyang bay. Lablabin natin mga lalab. Champion Nash. Ayan, nagbaba ng kanyang bay. Eric Garcia, nagbaba rin ng bahay. Marife TV, nagbaba ng bahay. Marife. Ingay ng mga aso. Geraldine Sandoval, nagbaba ng bahay. Geraldine. Ayan. Yan, 5 million daw. Miguel Love, shout out. Southern Later Mix DJs. Champion Nash dan sa'yo from Julian Utsam. Champion Nash, pasoklan na lang si Julian. Ayan, si Risty po nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab. Chorus Garden, ayan, nagbaba ng bahay. Chorus Garden. Batang Sandstorm dan dating dikit from Colina. Arnaldo dan pasukli. Yung sa'yo, madam, oy. Umalis na tuloy, madam. Madam Mary Rose, umalis na. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay. Namsyadan sa pusa, masarap na kangkong with tokwa from Leon Ordoha. Champion Nash dan full package with bakas from Bongs World. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay. Namsyadan po, iwan ako ng bakas, sukli na lang po dito. Haha. Umalis tuloy, Madam Mary Rose. Batang Sandstorm, ayan, nagbaba ng bahay. Leo na Ordoha, nagbaba ng kanyang bahay. Premier. Lablabin po natin yung premier ni Leo na mga lalabs. Sige, Leo, ikaw susunod ko lalabs, ha? Para matamsakan yung premier mo. Yan, bumalik si Arnaldo. Julian Otsabdan pasukli. Huli na pasukli. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Batang Sandstorm pasukli. Ayan. Chorus Garden dan from Colina. Jing TV channel, ayan, binababa ni Nightbot. Geraldine Sandoval, nagbaba ng bahay. Colina po, nagbaba ng bahay. Patamsak po upcoming live stream from Mary Rose Nation. Sige, tamsakan natin yan, madam. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Eric Garcia, pasukli. Dan pulpak Batang Sandstorm from Bia Mix Gaming. Batang Sandstorm lalab, pasukli si Bia lalabs. Dan na sayo. Bia Gaming TV dan pasukli. Arnaldo already connected, my friend, from Eric Garcia. Mary Rose Nation pasukli. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay. Marife TV, nagbaba ng bahay. Pasukli si Arnaldo, mga lalabs, yung kanyang minensyon. Are you sure, Arnaldo, you are connected to everybody? Arnaldo dan from Colina. Arnaldo, kindly return to Colina, lalabs. Already connect to you. Colina, tamsak na po upcoming LS. Ayan. Doon mo tayo kay kay Leo na kanina pata siya. May premier siya para matamsakan. Leo na.
Ayan yung nakapin mga lalabs, may premiere mga lalabs, may premiere. Tamsakan po natin ang may premiere mga lalabs. Ayan, si ano, upcoming LS din pala to. Si Leona. Premiere niya pala yan. Tamsakan ko na pala to, ano, lalabs Leona, yung ano mo, premiere. Kalimbang na natin. Yung nakapin po mga lalabs, ayan, may premiere po yung nakapin. Lablabin po natin. Chirin, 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 chirin. LC, sarap ng hotdog mo. Dan full package with bakat. Pasokli naman. Sarap daw ng hotdog mo, LC. From Bong's World. Resty TV, ayan, nagbaba ng bahay. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Dito sa Middle East, mga lalabs, yung hotdog dito, puro chicken. Iba yung hotdog dito, hindi kulay pula. Kulay brown. Ping Vlog, lalab, migilab, shout out. Tamsak Idol. Ayan, lalab, migilab, shout out. Ping Vlog. How are you, lalabs? Ping Vlog, dan pasukli. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Mary Rose Nation TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mary Rose Nation. Lablabin natin mga lalabs. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Ping Vlog, last na ba ngayon yung ano, Ramadan? Ping Vlog lalabs. Julian OTW. From Mary Rose Nation. Di ba holiday na bukas? Ping Vlog. Yan bang hotdog may yung laylay ang balat? Laylay ba ang balat? Hindi. Yan talaga yung kulay ng hotdog dito, brown. Walang kulay pula. Yung laylay yung ano, balat, iba yun. Yung buhay yun na ano. Bonjour, lambot. Ay. Ano yun yung malapit ng ma-expired. Kaya naglaylay na. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Meron na siyang tamsak na po sa premiere. Ayan. Lalabs, patamsak naman si Ken premiere ko to matapos ang Ramadan. May 2 pa kasi ang party. May 2 pa ba? Nyahaha. Sige lalabs, tamsakan natin yan. Sana ba yung sayo? Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan mga lalabs, may premiere si Ping Vlog. Lablabin natin mga lalabs. Ano ba tong harang na to? 20 minutes. 20 minutes Ping Vlog, may harang 20 minutes. So hada. Bong's World, nagbaba ng bahay. Arnaldo pasukli. Ayan. Bong's World, pasukli raw. Arnaldo. Good morning everybody from Kylie. Lalabs Kylie, may love shout out. Tamsakan natin si Ping Vlog mga lalabs. Ay. Sige lalabs, kalimbangin na. Nakakalimbang naman ako sa'yo. This is me if I'm free. Wow, singer. Singer, ayan. Nakapin mga lalabs, tamsakan po natin ang nakapin mga lalabs. Ping Vlog, Dan Pulpak pang from Bong's World. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. The Amazing List mga lalabs. Ayan, binababa ni Nightbot. Bakitay harang Sara sa piling may ads. May ads na sa'yo, syuhada. In-escape ko kasi hindi ka pa naman muni. 19 minutes. Grabe namang 19 minutes na harang. Si Luloy. Hindi man ikaw makinabang nito.
Elsie Medina Mejia Tamsakdan from Mary Rose. I connected to the link. Ayan lalabs, dan na si Kylie sa'yo. Ping vlog. $19 sobrang tagal. Ayan, Eric Garcia po nagbaba ng kanyang by Eric Garcia. Ang channel binababa ni Nightbot mga lalabs, yung ating member. Palablab naman mga lalabs. Ping vlog kalimbang na Batang Sunstorm. Ping vlog. Ayan. Pasuklian na lang si Batang Sunstorm lalabs. Ping vlog. Batang Sunstorm dan pasukli. Leo na Ordua. Ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Eric Garcia. Arnaldo, how many times this Eric Garcia? They already connected to you. No need to mention again Eric Garcia. Arnaldo, stop this one, Eric Garcia. Eric Garcia already connected to you. Already connect to your channel. Bongs World dan po may bakas from Ping Vlog. Arnaldo amigo, we're connected already, lul. Ayan, Mami GB nababa ni Nightbot. Marife TV nagbaba ng bahay. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Pipigilan, di ko siya pipigilan. Ang laki ng bahay ni Eric Garcia eh. Host, pwede ipakipin yung premiere ko kung may time po, salamat. Kailan ba yung premiere mo, lalabs? Ngayon na ba yun? Yan na ba yung premiere mo? Ito na ba yun? Wait lang. Natin. Batang Sunstorm, may premiere ka pala. Sige, pagkatapos ni Ping Vlog. Pigilan, di ko siya mapigilan. Kamahals Vlog, sige, Batang Sunstorm, sunod ka kaya Ping Vlog. Ano ba yun? Kamahals Vlog, ayan. Nag-shoutout ako sa akin, umakyat ka from Mary Rose Nation TV, Kamahals. Siya mapigilan, di ko siya Batang Dan Suklis may bakas. Dark Knight TV channel, Miguel Love, shout out. Siya mapigilan. Muna tayo sa premiere ni ni Batang Sunstorm. Dugo-dugo ilong, ano ba niya? Batang Dan Sukli may bakas. Ito ba yung premiere mo? Tamsakan po natin yung premiere mga lalat ni Batang Sunstorm. Nakapin po. Ayan. Tamsakan lang natin mga lalabs.
Dark Knight, palablab po idol. Ayan. Lala Miguel Love shout out Dark Knight. Butterfly. Tamsakan po natin yung nakapin mga lalab sa kanyang premiere. Madam Mary Rose, di ko pa tamsakan yung ano mo. LS. Ano ba yun? Tamsakan ko to. Ang nakapin mga lalabs, tamsakan po natin yung kanyang premiere, Batang Sunstorm. Ay ate, kakauwi ko lang galing work. Kumusta na yung banana mo kanina binanahan kita? Iwan ko kung bakit kinain na naman ni Lolo yan. Kumusta ka na Laniski? Kumain ka na ba? Nag-80 ka na kanina, 285 ba yun? Check mo baka kinain. Wala pa kayong ano, Lani? Na lang tayo sa private pala. Wala pa kayong sweldo. Pagod dati, sobrang busy. Madaming tao ba sa ano? Yung bago nyong shop? Marami kayong customer? Laniski? Kakarating ko lang ate, di pa ako kumain. Marami kayong customer? Pagod ka pero wala kayong customer. Paano ka napagod? Marami kayong customer? Dating tao ate kahit saan. Wala pang sweldo. Daming tao. Laniski vlog dan pasukli from Arnaldo. O ate, busy tas may dolls makeup pa. Kaya. Kasi may dolls makeup eh. Wala pa sweldo ate. Holiday ba bukas, Laniski? Tama ba yung holiday bukas? Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Tamsakan po natin ang nakapin mga lalab sa premiere niya. Ano kung sinong nagtamsak? Patamsak po nakapin mga lalab sa premiere ng nakapin. Tamsak lang mga lalab, sapat na po. Ayan. Walang nagtamsak sa nakapin. Ayan. Patamsak naman po sa nakapin, tamsak dan ho. Salamat lalabs Laniski. Patamsak naman po ang nakapin mga lalabs sa kanyang premiere. Eric Garcia nagbaba niyang kanyang bahay. Arnaldo Dislaniski already connected to you since before. Niinis mo naman ako eh. Batang Sunstorm, better to you didn't give thumbs up on the pin, Arnaldo. I check your name is not there. Arnaldo, how come you are finished? You're already connected, you are done. Your name is not here. Give thumbs up on the pin and leave the comment, Arnaldo. Takot naman.
Wait lang mga lalas, buksan ko lang yung pintuan, may papasok. Ano mo? Ano mo? Ano alam? Kamu gapanginga sa Mantili. J. Toles, Mobile Sounds. DJ Dolets Remix. Lumot. Mits. Habay-bay magpahayahay. Mamari kong magsinabya ay maglanat-lanatay. Langoy-langoy kita. Nagdakop-dakopay kita. Kung wala nakita ka na, oko'y kita. Matanik kita hinukay. At tulang-tulang ay magkirik-kitikay. Napuno isin kalipay. Aton kanuhon na Bati. Laniski nagbaba ng bahay, lablabin natin si Laniski mga lalabs. Yan yung nakapin po mga nagtanda po kayong magtamsak sa nakapin. J-Dog in the house, may love shout out. Hi everyone from J-Dog. Ayan, nabuhay na yung mobile ko. habay-bay magpahayahay. Mamari ko magsinabya ay maglanat-lanat. Laniski patamsak naman lalabs ng kapin lalabs. Wellington Pasos, hello. J-Dog, may love shout out. Hello, Wellington Pasos, may love shout out lalabs. Wellington, how are you? Wait ba? Pakakawait mo, mag-gano naman. Na-charge pa nga yung mobile eh. May charge yung mga. Binuksan ko. Wellington Pasos lalab, how are you? Basta disco sa barangay Montilla Mobile Sounds. Pato, Leyte. Wait lang, i-open ko lang tong mobile ko. Tapos ko lang yung nakapin.
Laniski, lalabs. Kumain ka na, Lani. Ano bang magluto ka pa? Pin kita, wait lang. Kain natin si kumain ka lang. Basta Southern later mix DJs makasayaw jud ka. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Karapatan 5 banana, bawat tamsak iwan ng bakas. Saan na yung bahay mo, Laniski? Magtimpla muna ako ng kape. Resty nagbaba ng bahay. Karapatan Migalab, shout out. Nagtamsak ka sa nakapin, tamsak na Laniski. Oy, tamsak na yung nakapin, lalabs. Laniski pa tamsak nakapin, lalas. Tamsakan mo lang as mag-comment ka dan. Ayan. Papunta na nga eh. Tamsakan mo yung nakapin, lalabs, Laniski. Tapos ka na magtamsak. Yan patamsak lalab na kapin. Kuya Pabs, Migalab, shout out. Wait lang, Laniski, 5 minutes ay ipipin kita. Patamsak po ng kapin. Mag-ano lang ako, lalas, magtimpla lang ako ng kape ha. Mabalik ako, wait lang. Tamsak sa premier ng nakapin, host. Nagiwan ka ng bakas doon. Ka nag-comment. Ayan, salamat everyone, thank you. Ay. Magtimpla na ako ng kape, mga lalas.
sa Barangay Montilla Mobile Sounds. This is the mix of DJ Dollars. Get ready to party together with Southern Later Mix DJs. Harang, ayan. Lani, inom tayo ng kape. Kape tayo everyone. Let's drink coffee. $8 million in the house, Miguel Love, shout out, 8 million. Kuya Pabs, Miguel Love, shout out. Karapatan Dan from Resti TV. Ang lakas naman ng sound mo. Lakasan yung sound. $8 million in the house, Miguel Love, shout out. Tamsak Dan Host Lalab, Miguel Love, shout out. Salamat sa iyong patamsak, Pabs TV Vlog. Bunson Mobile Sound. Hindi ka kinainan, Laniski. Kanina. Tatlo lang pala kinain sa'yo. Kasi nag-ano ka kanina, 285 eh. L3. Ayan, nagbaba ng bahay si L3. PMS Boys, the best. Bless Sis Vlog, Miguel Love, shout out. Bless. Yan, may jacket ka na, Bless. Lalab, salamat. Bless Sis Vlog, Miguel Love, shout out, Lalas. Ang lakas naman ng sound mo. Ay, ng ano. Yan, Bless, may jacket ka na po, Lalab, salamat.
Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. 10 million, thank you so much. Ayan, Mission TV, binababa po ni Nightbot mga lalabs. Inom po tayo ng kape. Maui. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out sa aking mga silent viewers dyan. Miguel Love, shout out sa inyo mga lalabs. To all my silent viewers, Miguel Love, shout out. Tusok dan no. Salamat sa patusok mo lala. Bless. Tingnan natin. Main mo to. Wait lang. Tingnan ko kung nakadikit ako sa'yo, Bless ha. Kung nakadikit ako sa main mo. Pabs Dan from Resty TV. Ayan, si Risty po nagbaba ng bahay. This is General Mobile Sound. Panay ikot man tong mobile na to eh. Ayan, Bless, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin si Bless mga lalabs. Hindi ko lalab kung nakadikit ako sa main na. Nag-ikot pa kasi oh. $11 million in the house. Thank you so much. Napakatagal ikot ng ikot. Ayan, nakadikit pala ako sa'yo, lalabs. Bless. Ayan, yung mukbang mo. Limbangin ko nga to. Limbangin kita, lalabs. Bless. Colored mukbang. Ayan. Dikit ito sa'yo, lalabs. Ano, Bless? Maki Party na kasama ang General Mobile Sound. Ayan, si Bless po nagbaba ng bahay mga lablab. Lablabin natin. Resty TV Dan sa iyong bonsai. Ayan, from Bless C Vlog.
Arlene Agravante, Miguel Love shout out. Mater Lalab, Miguel Love shout out. Mater. Salamat na love sa patamsak mo dyan. Salamat. Mater Lalab, how are you? Nag-ipis naman na to. Tayo ng kape mga lalabs. Sobrang pait na padami na tayong kape ko. General Mobile Sound. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Maui, what are you doing? RR Remix. Yung pusa ko yun mga lalabs, yung tinatawag ko. Arlene Agravante, ayan nagbaba ng bahay. Arlene. Ayuda host, lablabin natin si Arlene. Patingin ng bahay ni Arlene. Si Wonder TV pala to. Yan ang sa bahay mo ko. Have a blessed day. World, let's go banana. Dan po sa nakapin Laniski Vlog. Yan Laniski Lalabs. Pasuklian si Bless Lalabs. Dan na sayo. Sige Lalabs, Bless. Magsukli. Kumakain lang yan. Butterfly. Yan nasa bahay mo ako ano. Arlene. Paro G. Ito naman ang pimples ko. Laniski Vlog Dan, Laniski L3, nagbaba ng bahay si L3. Batong harang na to. Hindi mainit yung kape. Laniski Vlog Dan from Arlene Agravante. Arlene Lalabs. Laniski. Pasuklian Lalabs yung mga dumikit sa'yo, Laniski. Ayan si Arlene Dan na rin sa'yo. Ayan, L3 Dan from Arlene. L3, please return to Arlene Lalabs. Already connected to your channel. Thank you. Dan to your J-Dog Party. Please return from Chorus Garden. Road to 2K guys, pa-help. Magsukli po ako. Mamaya, dyan mo lang. Ubusin mo. Thank you. Ay tayo mga lalabs. Sabay mo ako, Bless.
Yan mo na. Takpan mo. Southern Later Mix DJ. Bless Dan from Resty. Lanitsky, pasok yan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Kanina pa to si Resty. Wait lang. Southern Later Mix DJ. Lanitsky, kung nakikinig ka, lalabs, pasuklaan mo yung mga dumikit sa'yo, ha? Yan, 12 million in the house, Miguel Love, shout out. Resty, thanks. Tita Haya, Miguel Love, shout out. Tita Haya, Tamsak Hos. Tita Haya. Ayan, salamat Tita Haya sa iyong patamsak. Yan, Arlene Sabay Makuli, lalabs, Arlene. Wonder TV, may harang ka. Tita Haya, how are you? Ayan, 15 million in the house, Miguel Love, shout out. Sa aking mga silent viewers dyan, Miguel Love, shout out. Ayaw niyong magsipasukan. Aileen Skidan, dikit pabalik. Sige, lalabs, magbakas ka lang dito. Main mo to, lalabs. Nandito ko sa bahay mo, Arlene, Wonder TV. Yung main mo is Wonder TV, sa? Nandito ko sa bahay mo, yung pinapanood ko, may harang ka. Ayan, Wonder TV, oh. May harang. Pangalawang dikit ko na to sa'yo. Ayan. Ayan, may harang. Southern Later Mix DJ. Nakadikit na ba yung main mo? Titingnan ko. Ayan, may harang ka. 9 minutes pa yung harang mo. Sobrang haba. Southern Later Mix DJ. Sir James, Miguel Love, shout out. OTW sa nakapin from Tita Haya. Sir James, Miguel Love, shout out po. Sir James. Paru G. Bicolanang Uragon, dating dikit. Yes po, lalabs. Inalimbang na kita dati po tayong dikit. Josh, lalabs, kumusta ka na? Miguel Love, shout out, Josh. Good morning po, host. Kumusta ka na, Josh? This is the mix of DJ Dollars. Yan, dikit yun to sa'yo, Wonder. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Fly high butterfly. Risty TV full pack from Tita Haya. Tita Haya, sino ba to si Tita Haya? Tingnan natin.
May harang pa. Tita Haya dating dikit. Maui. Why you are there? Hindi mo kasi pinapansin. Jing TV channel. Ayan, binababa ni Nightbot. Wonder TV Islandsky Vlog. Nandito pa ako sa bahay mo, Wonder TV. Kasi may ano pa, may harang. Nandito ako sa main. Kasi yung harang mo 8 minutes. Wonder, yung harang mo 9 minutes, lalabs. Hindi pa ako makaano. Kalis. Kaaruba, Mega Love, shout out. Kaaruba. Arlene Agravante, ayan, nagbaba ng bahay. Yan, malapit na akong matapos sa harang mo, ano? Wonder. Haba ng harang. Shuhada. Ayan, hi Kiss. Kiss, keep it simple, survival. Mega Love, shout out. Yan, Wonder, tinimes to ko na para mabilis. Tagal. Chirin, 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 chirin. Rarararararan. Ayan, Kaaruba, hi Kiss. Mega Love, shout out Kiss. Yung nakapin mga nalablabin natin, Resty. Ano, Resty, nasa bahay mo ako. Dikit ko to sa'yo, lalabs. Bonsai. Dan Bless, ayan, from Coras Garden. Coras, nagbaba ng bahay, Coras. Ayan, nasa bahay mo ako, Resty. Julian Otsab, ayan, nagbaba ng bahay. Julian, lablabin natin si Julian. Touch picture and connect. You say that, go to channel. Kiss, keep it simple. If you want to connect to Kiss, keep it simple, mga lalas, mag-go to channel na lang po kayo. Kapami, Samantilla, DJ Tolet, Mobile Sounds. Ayan, full watch ako, ano, Resty, sa bonsai mo. Sir Brochito channel, Mega Love, shout out. Josh Lalabs, ayan si Josh. Tita Haya, pulpak from Josh. Oh my God, pabalik-balik ako dito. Sa bahay mo para ako, Arlene. Ayan. Dito ka pa, Arlene. Josh Lopez Vlog, dan from Brochito channel. Ayan, Josh, dan na sa'yo si Brochito, lalas, pabalikan na lang. Hehehe. Nalubat na to, oh. Si Wonder TV is
Hindi Pilipino? Ano ba to? Ads mo ba to? Ads lang pala to. Akala ko ikaw to. Wonder TV. Parang ibang lahi si Wonder TV. Oo nga, ibang lahi. Hindi ako Pilipino, Pilipino po ako. Ba't ganun yung video mo ito? Ads ba to? Iwan ko, ads ata to. Ba't ganun tingnan mo? Tita Hayo, TW from Batang Storm. Ads lang pala yun. Hindi, tinapos ko. Ads lang pala yun. Oy, ambot. Ads lang yun, lalabs. Syuhada. Kala ko ibang lahi ka. Ay, ayan, nasa bahay mo na ako uli. Lalabin natin na kapin mga lalab, Brochito Channel. Wala kang LS lalabs, Brochito? Oras Garden Dan from Arlene Agravante. Ayan. Indinikit dito sa'yo ano? Wonder. Pang dalawa kong channel yan, host, Wonder TV, ambot. Oy, ikaw pala to, Brochito. Pang dalawa kong channel yan, host, si Wonder TV. Hala, ikaw pala yan, Brochito. Ambot. Ikaw pala yun, monetize din yan po. Wow, ang dami mong... Paano mo na pagsasabay yung dalawang channel? Ang galing mo naman, Brochito. Hala, paano mo na pagsasabay itong dalawang channel, oy? Isa pa nga lang, nakakapagod ng mangisda, yung dalawa pa. Ikaw rin pala to. Ershad Ali, Road to 500. Kaya pala ang laki din ng bahay. Syuhada. Ikaw pala to, Brochito. Sabi ko parang ibang lahi. Iba yung na-post, sorry, host, ha. Ay, yung na-post mo yung bonsai. Ginilit mo. Ay, ambot man, oy. Ang dami mong channel, Brochito. Paano yun? Dalawang paano ini-LS mo rin siya, tapos ini-LS mo rin si Brochito, saka si Wonder. Oh my God. Ibig sabihin mo, Brochito, sumasahod ka na rin dito? Sa pangalawang channel mo? May pang tatlo pa ako, host, Mamuni. Wow! Ang sipag mo naman. So, ang laki ng sweldo mo. Ang kati.
Ang laki ng sweldo mo, doble-doble, Brochito. Di ba isa pang channel, nakakapagod na kaya? Siyempre, papangisdaan mo. Napakasipag mo naman, Brochito. Wala ka na atang ginawa kundi mag-whitey. Minsan kaya nakakapagod mag-whitey. Kasi panay lamon. Libangan lang, host. Haha. Sana all libangan. Yung kape ko lumamig na. Libangan lang pala yan pero sumisweldo ka. 2 channel yung sumisweldo ka tapos may pangatlo pa, pamuni na. Hindi po nagmi-mission pa akong yan po sa labas, hahaha. Dami mong time. Minsan nakakatamad ba? Nakatamad mangisda. Kasi katulad nung isang gabi, nag-ilis ako ng konting oras lang kasi nagluluko yung internet. Nag-ilis ako saglit lang tapos pinatay ko. Kasi ikot ng ikot. Pangalawa nag-take 2. Nag-ikot-ikot na naman. Tapos ginawa ko, nangisda na lang ako kagabi. Siguro naka 50 ako. Ala. Kinain yung 40. Nakakaasar lang. Paggising ko, chinik ko, wala na. Bumalik na naman ako sa 2.20. So nangisda ako uli kanina. Kinain na naman yung 10. Iwan. Alam mo si Jack, ako nagbanana dyan. May bayad siya. Nagbayad siya sa'yo. Ang galing mo naman tapos nagmi-mission ka pa. Tapos yung channel mo 2 ay magtatatlo na. Napakasipag mo naman, Brochito channel. Ang laki na siguro ng sweldo mo kasi 2 channel yung kumikita ka eh. Kung kikita ka sa isang channel ng 10,000, yung isang channel 10,000 din, so meron kang 20,000. Sa isang buwan meron kang 20,000. Rusty channel, ayan, Dan from Batang Sandstorm. Yung host magpabanana may bayad, legit sub po, pang-load lang. Magkano ba yun, Brochito, bayad? Magkano yung 100 na banana? Magkano yun? Yung mga tamad mang banana, di ba? Hindi ba yun kinakain ni Lulu? Yung bibigyan mo siya ng banana one time, baka mamaya lalagasin. Okay lang, wag ako madaliin pang ipang banana ko. 2K lang? 2K 10? Ay 100 na banana, 2K ang mahal naman, Brochito, oy. 100 na banana, 2K. Five hour po. 2K lang, wag nang madaliin. 5 hour po. Ayan, Mission TV, binababa ni Nightbot, mga lalas. 1K banana, 1,000 bayad. Ibig sabihin isang banana, 2 pesos. Mahal din pala, no? Pero, Brochito, ilang buwan yun bago mo ma-reach yung 1K? Halimbawa, magbayad ng 2,000. Batang Sandstorm lalabs. Ishad, nasa bahay mga kulalab, Ishad.
Road to 500. Ishad, I'm here in your house, Ishad. Depende sa lagas. Ah. Ang cute naman ng aso. This is not a dog, this is a cat. Ishad, you have cat. Ishad. Ang cute naman nito, uminom ng tubig. Cute. Ang kamukha ni Maui. Nagpapansin yan eh. Maui boy, stop. Ha? Come here. Gusto niya pumunta sa akin, nagkunwari lang to eh. Mabalian ka, Maui, uy. I have big cat, mga lalabs. My boy. Say hi. Kulit ikaw. Say hi to people. Ishad, I have cat also. Ishad. Look at my baby. This is good boy. His name is Maui Boy. Whiskey Channel, magalab shoutout lalabs. Ayan, meron ka na pong jacket. Ayan, first time ko dito. Hi sa lahat. Ang cute ng pusa. Maui Boy, they say that you are cute. Wow! You are cute. Mabait to lalabs. Mabait to, hindi siya nangangagat. Say hi to people, Maui Boy. Hi people, my name is Maui Boy. I'm 3-year-old. Bye-bye na, bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye to people, Maui Boy. Say bye-bye. Chorus Garden 1K done from Jack. Awan ikaw, Maui. Yan, congrats Chorus, 1K ka na. Yan si Jack nagbaba ng bahay. Na, baba na, ikaw baba. Ang laki ng alaga ko mga lalabs, no? Nasa, ano to ata? Tingnan nyo na, ang laki niya, oh. Sa big cat. Ang laki nito mga lalabs, para tong dog. DJ Collins Remix. Hindi kung gaano siya kalaki mga lalabs. Paano ikaw? Paano ikaw? Tamsak hos. Paano nang baba? Arlene, ayan sukli daw. Wag langoy. Arnaldo pasukli. Si Arnaldo pasukli mga lalas dan na. For everybody. Bicol ng Uragon. Ayan. Josh Lopez, bahay mo from Arlene. Lalab Josh, baba ka ng bahay mo. Baba ka ng bahay mo, lalabs. From Arlene Agravante. Hala, Bicolan ng Uragon, Arnaldo. Bicolan ng Uragon. And me, it's only one person. I already connected to you long time ago. Ayan, nagbaba ng bahay si Josh. Lalabs, Bruchito. Arnaldo Durap, Dan Sukli from Arlene Agravante. Maui, what do you want? You want to eat? Huh? Want to eat? What do you want?
ICI TV, Migalab, shout out. Jos Lopez OTW from Batang Sandstorm. Masipag yan magluto si Josh. Ayan. Jos Lopez vlog, dikit na ako sa'yo dati from Arlene Agravante. Yan, 9 million in the house. Migalab, shout out. 9 million, thank you so much. Arnald Durap Dan Sukli sa'yo, Pulpak Kalimbang from ICI TV. Arnaldo, ICI already connected to you, lalabs. No need to mention again and again, again and again. Kati ng likod ko. Southern Lady. $10 million in the house, Migalab, shout out. ICI TV dan from Bruchito channel, ICI lalabs. Pasok lang na lang si Bruchito. Every month ka ba, Bruchito, nakakasahod? Lalabs, Bruchito? Ayan, Jack, dating dikit na sa main mo, watch na lang ng video at tamsak. Thank you from Coras Garden. Lisongson, nagbaba ng bahay. Lisongson. Hindi naman po. Ayan. Kasi minsan di naman nakaka-reach ng $100. Minsan kasi wala naman tao, di ba? Jack Dan from Pubs TV Vlog. 11 million in the house, Migalab, shout out. 11 million. Fly High Butterfly, Lisongson Dan from Bruchito channel. Kuya Pubs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Arnaldo, this Bruchito already connected. How many times they will connect it to you? Nagalit mo ko eh. 11 million in the house, Migalab, shout out. 11 million, mga lalabs. Arnaldo Dura, puro kadan. Ang Bruchito. Dan. Mga lalabs, Sir Bruchito, kakain lang po ako ng kanin. The time here is already 4 a.m. in the morning. Ayan. UAE time. Kakain lang po ako ng kanin. Iinitin ko lang sa microwave. Babalik po ko after 5 minutes, mga lalabs. Magdikitan muna kayo dyan, maglablaban, mga lalabs. Kakain lang muna si host. Arnaldo, na wow for you. Wow for you, Arnaldo. Everybody, kain lang si host. Babalik po ako. Na wow for you, Arnaldo. Wala kang ginawa kundi magdan. Nang. DJ Tolets Remix. Sayaw lupit sila.
Kian, Migalab shout out. Kumain lang ako mga lalads. Ayan, tapos na akong kumain. Salamat sa paharang mo. Ayan, 9 million and dollars Migalab shout out. Salamat sa patamsak mo, Kian. Diyos, huwag ka umalis, Diyos ha. Ikaw susunod ko. Diyan pa ba si Bruchito Channel, lalabs? Nandito ka pa ba? Bruchito, nandito ka pala, lalabs? Bruchito Channel, tamsak dikit. Ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay. Kian Vlogger Migalab shout out. Bruchito, nandito ka pa ba, lalabs? Bruchito, lalabs, nandito ka pa ba? Josh, baba ka ng bahay, lalab. Josh, nandito pa ba si Josh? Josh, ayan. Ayan, 5 million in down sa Migalab shoutout. 5 million, thank you. Lablabin natin si Josh, mga lalabs. Guys, play po muna tayo ng Mobile Legends. This is General Mobile Sound. Ay, ay, ay. Dan Kian Vlogger from Coras Garden. Kian, lalabs, pasuklian na lang si Coras Garden, lalabs. Dan na sa'yo si Coras, pasuklian na lang, lalabs. Salamat. Cora Garden, salamat to TW from Kian Vlogger. Montilla Mobile Sound. Ay, ay, ay. Kian OTW from Batang Sunstorm. Ay, ay, ay. Maki Party na kasama ang General Mobile Sound. Nalubat man na to. Namatay na.
Chorus Garden, Sukli dan Tusok from Kian Vlogger. Ayan, Kian, OTW rin sa'yo si Batang Sandstorm lalabs. Nakapin po si Josh, lablabin po natin Josh. Sabay mo ako Josh. Ayan. General Mobile Sound. Iyan Vlogger, nag-iwan ako ng bakas, sukli na lang dito. From Batang Sandstorm. Kaya nalapasok lang si Batang Sandstorm lalab. Juters Channel lalabs. RR Remix. Paru-paro G. Ayan Josh, nasa bahay mo ako lalabs. Paru-paro G. Paru-paro G. Paru-paro G. Batang Sandstorm, tamsak sa premier mo Lodi. Dating dikit na ako sa main mo. Ayan. Sa main ko. Butterfly. Hi, hi. Butterfly. Road to grade 9. Bikini men, salamat po. Natin yung bahay mo. 1891 Sa bahay mo ako, Kian. Okay, Kian, thank you. From Batang Sandstorm. Yan, Kian, Roxy playing the ball. Ayan, Kian, yung dog mong itim. Si Blacky. Yung naglalaro yung ano mo. Yung doggy. Ayan, oh. Naglalaro mag-isa. Paru-paro G. Paru-paro G. Josh, nandito ka pala, loves. Oy, Chorus Garden nagbaba ng bahay. Paru-paro G. Paru-paro. Ayan, full watch ako, lalabs. Sa cute mong dog. Laniski Vlog, kalimbang agad host. Salamat, Kian Lalas. Yung mamayapin kita pagkatapos kay Josh. Josh, nandito ka pa ba, Josh? Yan, full watch yun, Kian. Yung ano mo, yung dogi-dogi mo. Simtit, 780. Ayan, dalawa na lang sana kapin mga lalabs. Kian, dan ka na sana kapin lalabs. Ayan, para makapagpinat tayo ng bago. Kian. Dalawa na lang sana kapin. Yeng, good host, good morning po, Tamsak Dan from Yeng TV. Salamat lalabs. Tamsak Dan sukli po sa'yo. Yun, ayan. Si Yan Vlogger, dan na si Josh. Yan, sabay mo ulit ako, Josh. Ayan, isa na lang sa nakapin. Isa na lang mga lalabs. Pinanood ko muna, Josh, para hindi siya malagas. Panorin ko ng 2 minutes. Host, paangat, pasali po. Ayan. Sige lang, Yeng, lalabs. Magbaba ka na ng bahay mo dyan. Labin mo yung nakapin, lalabs. Ayan, 2 minutes na, Josh.
Ya. Iyan, wag kang malis. Yeng TBOTW from Batang Sandstorm. Mr. Mastelar Pulpak ho, salamat lalabs. Salamat ate ho, sulungan naman lalabs oy. Ayan. Pam. Wait lang, meron pa ako dito. Pinakadikit sa'yo, wait lang, check ko to. Yan, tumunog na yung kampana mga lalabs. Oras na ng prayer time na dito. Ayan, si Ying po nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Ying mga lalabs. Ano ba tong suot ko? Panay ikot man ay. Sabay mo ako uli, Josh. Panoorin ko muna to lalabs para dikit, hindi siya malagas. Yan ang sabay mo ako uli, Josh. Panoorin ko muna to bago ko idikit. Ayan, Josh, ano ka na? Inom tayo ng tubig mga lalabs kasi tumutunog na yung kampana. Pinapanood ko muna, Josh. Ayan, ilang minutes na ba? Ayan, 2 minutes na. Inom tayo ng tubig. Sabi mo yung bulak. Ayan, Josh, 780 ka na. Siyan, nandito ka pa ba, Siyan? Paro G. Siyan, ayan. Kian, Siyan. Nandyan pa pala si Siyan. Paro G. G. Ayan, di yan malalagas. Kasi yung mga dinikit ko sa'yo, pinanood ko naman. Ayan, 2 minutes na. 2 minutes and 30 seconds. Fly high butterfly. Yan, vlogger dan from Pubs TV Vlogs. Ano pala si Kuya Pubs? Paro G. Paro G. Lagay mo lang dyan. Ayan, Kian, nandito ako sa bahay mo. 15 na lang mag-grade 9 ka na. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Road to grade 9 po ang nakapin. Ayan, Kian vlogger. Cute. Bye mo ako, Kian. Paro G. Full watch. Ang taba ng ano mo ng aso, pirausog. Chronic Trends Channel, mega love shout out. Good morning, Madam Host. Chronic Lalab, mega love shout out. Salamat sa iyong patamsak. Lalabs yung nakapin, 14 na lang before mag-grade 9. Sana wag kainin ni Lolo.
Yung iwan na ako ng baka, sukli na lang. Yung lalabs. Ikaw sunod diyan nga, huwag kang umalis. Nandyan pa ba si Ying? Yung nakapin po lablabin natin mga lalabs. Terry, may love shout out. Patamsak dikit please from Terry. Ayan. Premiere 9:15. What time now? 4, 5, 6, 7, 8. Yan, malapit ka nang mag-premiere lalabs, Terry. Tamsakin natin yung nakapin mga lalabs. Si Terry, ayan. 9:15 premiere. Sige lang lalabs. Maga pa naman. 8:27 pa lang, Pinas time. Pibes TV Vlog, Pibes TV Vlog. Full pack padikit sa nakapin. Salamat. Kuya Pabs, dan si Kian Sir Lalabs, pasuklian na lang. Salamat. Yan yung nakapin po. Road to grade 9 mga lalabs. Terry OTW from Batang Sandstorm. Isan insand. Montelia Mobile. Dan. Dan. Pabio po, no arms Ilocano version, iwan lang ng baka sure balik. Yan kaya nasa bahay mo ko uli. Thank you po sa mga dumikit, nagsukli na po ako yung ninja, di ko masuklian. From Bless Sis Vlog, salamat lalab sa pagsukli. Sabay mo ko uli, ano Kian. Nandito ka pa, Terry. Huwag ka malis. Anong oras yung premiere mo na 9:15? $86. Kamu, Gapami, Samantilla, DJ Tolet, Mobile Sound. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Kian Vlogger, tusok sa'yo host. Salamat lalab sa patusok. Kian lalabs, yung ginakitan ko na yan. Reynas TV, Miguel Love, shout out, hello everyone. Reynas TV, ayan. Nagbaba ng bye, Reynas. Tatlo na lang sa nakapin mga lalab. Ma'am Terry full pack. Ayan. Susunod natin si Terry. Nandiyan pa pala si Kuya Pabs. Pabs TV Vlog Kalimbang. Sagad ulod loads from Kian Vlogger. Nan Kian, nandito ulit ako sa bahay mo Kian. Kian Vlogger dan from Chronic Trends. Kian lalay, pasuklian na lang si Chronic Lalabs. Dan na sa'yo, salamat. Reynas TV tamsak dan from Kian Vlogger.
Rinas tingin sakdan. Yung aking pusa, umano mga lalabs, umutot. Ang lakas. Prrrt, suwada. Ayan, Kia, nandito ako na sa bahay mo, pinapanood ko yung ano mo, doggy. Ayan, Kian, mag-comment ako dito. Gusto kasi nasa computer. Nandiyan ka pa ba, Terry? Umalis na ata si Terry. Josh Lopez Dan from Chronic, lalab Josh. Pasok lang si Chronic, lalab. Ayan, ano, dito siya di sana to kainin. Kasi pinanood ko naman siya, lalabs. Ayan, full watch pa nga yung pinanood ko. Kian. Hindi yun malalaglag. Chronic Trends channel Dan from Pubs TV Vlog. Road to 2K guys, pa-help suklian ko po kayo. Ayan, lalabs. Si Bless po road to 2K. Si Terry meron siyang premiere maya-maya. Nandyan ka pa ba, Terry? Ian Vlogger, thank you. Pabs OTW from Chronic. Kuya Pabs OTW, si Chronic sa'yo, lalabs. Kinanananananana da. Yung ninja po gamit, lagay nyo po main. Ayan, lagay nyo yung main nyo para masuklian kayo ni Bless. Sayang naman nung dumidikit sila. Dapat pag di sila sure na magsusukli, magbakas na lang dapat yung main. Kasi ako yung ganun ginagawa ko eh. Pag hindi sila magsukli agad, binabakas ko yung main ko para if ever mag-check sila ng mga comment, makikita nila yon, tapos saka nila ako babalikan. Kasi ganun yung iba, nagdidepende sa ano, sa mga dikit. Ginagamit ko yung main channel ko. Kasi sa daming nang babanana, yung iba hindi na napapansin. Kasi yung iba naman nagsusukli naman, kahit minsan kasi hinihintay nilang 1 day bago sila magsukli. Saka kung di naman kayo masuklian ngayon, 1 day pag pupunta kayo sa ibang LS, magkikita kayo doon. Tapos pag nadikitan ka niya, sabi niya dan sa'yo pasukli, pero i-check mo, dikit ka na pala. Diba ganun minsan mga lalabs? Ayan, Kian, nasa bahay mo ako ulit. Nandito pa ba, Kian? 8:90 ka na. Pabsukli Dan from Chronic Trends. Si Kian pala is a girl. Ayan, 8:90 ka na, lalabs. Kian. Nandito pa ba si Terry? Terry, nandito ka pa ba, Terry?
Umalis na ba si Terry? Oo nga ma'am, sa bakas ako minsan nagsusukli. Pag di ako makabalik agad kasi ganitong oras may gawa na pero nakikinig ako. Nandito pa ba si Terry? Wala na. Terry? Terry, kalimbang dikit sukli na lang po. Terry, nandito ka pa ba Terry? Wala na ata si Terry, umalis na. Southern Lady, Southern Lady. Tuba-tuba. Dito ko sa bahay mo bless. Tuba-tuba-tuba. Mukbang yellow food. Kuya Pabs, baba ka ng bahay. Ayan, follow watch ako, bless. Reyna's TV. Southern Lady Sounder. Hi, butterfly. Ilan pa kulang ng road to 2K mo, bless? 40 pa ata. Hi, butterfly. Ayan yung nakapin. Ano na lang sa kanya? Ilan na lang ba yung nakapin? Mag grade 9 na siya. 10 na lang sa nakapin. Thanks ma'am, lagi ako papasyal sa live mo. Ayan, 30 na lang pala. Hindi, 30 na lang. Nag 70 ka na yun. Nag 1.97k ka na. Means 30 na lang. Tuba-tuba. Nanakapin, nandito ka pa ba? Kian vlogger? Kian? Kian, nandito ka pa ba? Higit everywhere. Oo. Kian, nandito ka pa ba, Kian? Ma'am, chronic trends. Ma'am, ba si chronic ba isa girl? Wala naman, nakapin ipanan. Kaya nga bakit siya umalis? Sabi niya road to grade 9. Ayan, kanina ano lang siya eh. Madami na nga akong dinikit sa kanya, umalis man siya. Kian, nandito ka pa ba? Baka lumipat to sa ibang LS. Kian, kung nandito ka, sumagot ka, wag ka umalis, lalabs. Bakit di mo hinintay na wag 900 ka, mag grade 9? Diyos, thank you. Kian, nandito ka pa ba, Kian? Wait natin ng 5 minutes, baka lang kumain, malay mo nag-CR, malay mo umihi. Kian, nandito ka pa ba, Kian? Kian vlogger dan na sa dog mo, ang cute. Kian lalabs, kung nandito ka pa, magparamdam ka dyan. Kian vlogger dan, ayan. Chari rantin chan. Si Josh, ano si Josh eh? Tingnan natin si Josh kung ilan na lang. Si Josh 8 na lang. Chronic lalab si Josh. Ito ko sa bahay mo, Josh. 682 siya. Ay, hindi pala. Tama.
Siyan, Kuya Pabs, nandito ka pa Kuya Pabs, ba mo yung bahay mo? Wala na ata to si Kian. Sayang umalis siya, paano siya mag grade 9? Kuya Pabs. Kuya Pabs. Nandito ba si Kuya Pabs? Nandito lang yan si Kuya Pabs, hindi yan umaalis. Kuya Pabs, nandito ka ba Kuya Pabs? Chan chan chararan. Sana yung bahay ni sis ni Bless. Papapam pam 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 pam. Sana yung bahay mo lalabs, Bless. Wala umalis ata si Kuya Pabs. Ayaw nila ng ayuda, si Sian umalis. Ayaw nila ng ayuda. Sian, kung nandito ka magparamdam ka dyan lalabs, wala na, umalis na si Sian. Bless his vlog from Reynas Dan. Ayan. Charan charararan tantarararan. Kamuga pangina. Kuya Pabs, nandiyan pala si Kuya Pabs. Mobile Sounds. Bless his vlog Dan. Ayan. From Pabs TV Vlogs. Sige, sunod kay Kuya Pabs kasi kanina tinatawag kita eh. Toilets Remix. Tamsak Danhos. Ayan, Alexa Lalab Migalab, shout out Alexa. Ayan, si ano to? Alexa Lalab Migalab, shout out. Kailan ba yung holiday mag-start? Kumusta ka na Alexa Lalabs, yung banana mo? Nalabin nyo si Chronic mga lalabs. Ito mo yung bahay ni Chronic. Iyan lalabs, oy! Bakit ngayon ka lang? Umalis ka kanina eh. Ikaw umalis. Bumalik siya no, Chronic. Nandito ka pa ba Chronic? Yan natin. Kasi papagraduate ka ni Chronic eh. Nandito na siya Chronic. Lalabs, nandito ka pa ba Chronic? Nasa work ako host. Nasa work ka ba? Hindi mo kasi sinabi kanina. Sige, okay lang yan. Bless sis, mag-vlog iwan lang ako ng baka, sukli na lang from Batang Sandstorm. Sige lang, ano lalabs kiyan. Nine na lang. Nag-graduate ka na. Bliss Dan. Ayan. Eh, nandyan pa pala si ano, si Kian. May work daw kasi siya. Yan eh.
Chronic Trends Dan Ma'am. Ayan. Dan sa nakapin host. Ayan, salamat lalabs. Ayan si ano, ipag-graduate na natin si Kian ng grade 9. Alex Alejandro nagbaba ng bahay. Hahamanggan ni Bless, iba ang puno. It's a prank. Ulpak dan sa nakapin ati host. Ayan. Bless lalabs, pasuklaan na lang si Josh. Dan na sa'yo si Josh. Ang sipag ni Josh. Yan na ba yung WH mo lalab, Josh? Play kita lalabs ha. Ilan na ba yung WH mo, Josh? May nagpi-play ba sa'yo? Kian. Ayan, nandyan si Kian. Ano? Chronic lalabs. Nandyan si Kian, oh. Fly high butterfly, la la la. Tuba, tuba, tuba. Fly high high. Bliss is Black Dan from Reynas. Nandyan pa si Kian eh. Wait lang, Bless lalab, ibalik kita lalabs ha. Balik kita mamaya. Ibalik ko lang si ano. Si Kian, nandyan siya eh. Nasa work lang daw siya. Sana wag malaglag. Ayan, patamsak dikit. Ayan dyan pala si Terry. Tinatawag kita kanina lalabs. Ayan, 8 na lang po sa nakapin mga lalabs. 8 na lang po, mag grade 9 na siya. Dito ako ulit sa bahay mo, Kian. Ayan, Kian, lalabs. Pabs TV Vlog, Terry Tusok Idol. Ayan. Hindi ko pa nga natusok to si Terry. Wait lang. Tukin ko muna nga. DJ Tolats. Pabs TV UTW. 134 po ati host. Salamat lalabs. 134 pa lang. Hindi lalabs, tulungan kita sa WH mo ha. Josh. Sige, play kita lalabs ha. 134 pa lang pala. Nilista kita. Pabs TV Vlog OTW. Sige mga 9, ano kita, ipin kita ano ha. Sana ba si Terry? Okay, oy. Thank you ate host, walang ano man lalabs. Mabait ka kasi. Leo Desmig Love shout out. Ayan, Terry. Unsak natin to.
Batang Sanastrom Dan po bagong dikit from Bless. Ayan. Uruy. DJ Toles Remix. Lang sa nakapin. Kian. Konti pa lang pala yung WH mo, Josh. Ano ba yung ano mo, yung mga video mo nakalagay na yon sa ano? Lalabs, Josh, naka-playlist na ba yan? Ang hirap kasi i-play pag di nakalagay sa playlist eh. Pag watak-watak, lahat ng video mo ilagay mo sa playlist mo, Lalabs. Para madali siyang i-play. Tingnan ko nga. Kikiu-kiu-dudun. Kamot. Da-da-da-da-da-dan. Mudaing lalab, migalab shoutout. Kaya wag kang umalis sa ipipin kita pag 9 na. What? Mudaing channel lalab, migalab shoutout. Na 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 na. Isa na lang po sa nakapin, graduate na siya mga lalabs. Isa na lang po sa nakapin mga lalabs. Grade 9 na siya. Congrats sa'yo lalabs. Isa na lang po sa nakapin mga lalabs. Isa na lang. Da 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 dan. Ayan, congratulations Kian. Graduate ka na ng grade 9 lalabs. Pwede ka nang tumambling. Naka-playlist po, sige Josh, ipiplay kita lalabs ha. Check mo after 2 days, tataas yung ano mo, yung WH. Josh Lopez. Kinuha ko na yung pangalan mo. Mamaya play kita pagkatapos ng aking. Ayan, punta na tayo kay Terry kasi meron siyang premiere mga lalabs, 9:15. Ayan, Phil 25 lalabs, Phil 25. Ayan yung nakapin mga lalabs, meron siyang premiere. Tamsakan po natin ang nakapin. Grade 9 ka na ano, Kian. Phil 25 tamsak, Phil 25 nagbaba ng bahay. Phil 25 TV. Salamat Chronic lalabs. Mag-thank you ka kay Chronic. Southern Lady, Southern Lady. Ayan, lablabin po natin nakapin mga lalabs. Kuya Pops, ikaw po sunod ko. Ano lalabs ha? Ipipin, wait lang. Yung mga tayo sa ano nakapin. Meron siyang premiere, mga 9:15. Ayan. Now is already 8:56. Maraming salamat po Ate Os. Okay lang yan lalabs. Walang ibang magtutulungan sa YouTube world kundi tayo lamang. Ayan. Salamat Lods. Screenshot ko yung pangalan mo kasi minsan mahirap i-search, maraming katulad na pangalan. Kian Vlogger dan from Alexa. Kian 903 from Chronic. Ayan, salamat Chronic lalabs, napakabait mo naman.
Ayan, Resty, nagbaba ng bahay. Kumusta naman to si Resty? Ayan, malaki ng kanyang bahay. 4 million Resty, sana all. Ayan. Si Chronic, tingin ko ngayon malaki naman yung bahay ni Chronic. Ayan, 3K. Ito ko sa bahay mo, lalabs, Chronic. Indikit ko to sa'yo. Babae pala si Chronic. Kala ko boy. Sexy. Sexy si Chronic. Yan yung nakapin mga lalabs. Meron siyang premiere mga 9:15 po. Tamsakan natin yung nakapin. Meron siyang premiere mga lalabs. Ayan, napaka-sexy naman ni Chronic. Sino ba si Chronic dito sa dalawa, yung nakadilaw o nakaitim? Ay, nakadilaw o naka-blue? Kasi dalawang babae yung nandito eh. Lily, Miguel Love, shout out Lily. Laging na pagkamalangay dahil sa channel name ko. Kala ko lalaki kay. Sino ka ba dito, yung nakadilaw o blue? Sino ba si Chronic dito? Dalawang babae ito eh. Phil 25 TV Dan from Pubs TV Vlog. And Kuya Pabs, yung nakapin po lablabin natin, meron siyang premiere mga lalabs. 15 minutes na lang mag-start na yung kanyang premiere. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys, the best. Alexa, ayan si Alexa nagbaba ng bahay. Alexa, aling video yan host? Yung merong exercise. Yung may exercise ba? Dalawa kayo. Tadan, tadan. Pabs TV Dan pasukli bakas dikit tamsak. Ayan, nasa bahay mo ako. Chronic. Dito sa ilalas, pangalawang account ko to, si Bicola ng Oragon, ako rin yan. Sino ka ba dito sa dalawa? Ang taba-taba. Ang taba ng baba. Ang taba. Mayarang Chronic. Kuya Maels. Miguel Love, shout out. PG po muna ako, ma'am. Maglaplansya po muna ako. Sige lang, bless lalabs. Bat Dan tamsak ho. Host gandang, Miguel Love, shout out. Batang pasaway, Miguel Love, shout out. Ayan, Chronic lalabs, nasa bahay mga ko uli. Ako rin to si Bicola ng Oragon. Mga lalabs yung nakapin, meron po siyang premiere. Ayan, 14 minutes na lang sa nakapin. Sir Maels, Miguel Love, shout out. Para tulog ka na. Sir Maels. Ayan, lalabs, Chronic. Dinikit ko to sa'yo, lalabs. No more, no more. Ayan, sana all sexy. Sexy ni Chronex. Miles Vlogs, tulog na tayo. Maga palalas maya maya. Kailangan natin magtrabaho. Kasi next month, malapit na yung swelduhan. Sana makasweldo ko ngayong month, ay next month pala. Ngayong May.
Pangalawang sweldo ko yun kay Lolo. Second salary ni Lost. Ayan. Sana medyo malaki yung sweldo ko second salary. Chorus, Phil 25 dan from Chronic. Yan mga lalabs yung nakapin, lablabing congrats. Ikaw ba Sir Miles? Nakasweldo ka na, nakakasweldo ka naman na, di ba? Ito si Chronic ata, malaki na sweldo nito eh. Malaki yung ano, bahay niya. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. 10 million. Mga lalabs yung nakapin, meron siyang premiere maya-maya. Within 13 minutes, tingnan natin. Si Terry to yun. Pinalitan niya yung oras niya. Malapit na. 11:41. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Da, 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 dan. Nigit ko to sa'yo, Teresa HK Vlogs. Kala ko 9:15 yung ano niya. O Inday, Inday Garutay, Tiridan. Ayan, Phil 25 nagbaba ng bahay. Lisong Sun Lalabs, how are you? Pinag-shopping na ni nanay ang sahod ko, haha. Sana all pinagsa-shopping. Yung sahod ko kasi, Sir Miles, hindi siya mapag-shopping ng nanay ko kasi nilagay ko siya sa aking, sa account ko sa Pinas. Sa aking account. Ako pa rin makakuha yung nanay ko, hindi ko siya, inalaw. Kasi pag nangyari yun, wala nang maiipon, puro na lang padala. Puro na lang. Sabihin, papadala ka ng everyone, marami raw utang. Hala, saan napupunta yung mga pinapadala, marami raw utang. Walang pambiling bigas. Drama ba? Drama. Ayan. Marami daw utang, maraming bayaran. Ayan. Samantalang dalawa lang naman sila. $10 million in the house, Miguel Love, shout out. Haha. Kasi, di ba? Pag mga kalagitnaan, aram ko para parehas yan eh. Hindi sila nakakaalala sa'yo pag mga kalagitnaan. Pero, oras na malapit na yung katapusan, mga lalabs, asahan yung magme-message na yan. Kumusta? Kumain ka na ba? Anong ginagawa mo dyan? Ayan, kasi alam nila parating na yung sweldo. Pero oras na padala ka na. Ano ba, pinadala mo ngayon, sweldo ka ngayon, maya-maya pinadala mo na. Tapos, hala, kahit message na, natanggap na namin, salamat. Wala. Ikaw pa yung tatawag para lang itanong mo kung na-claim na nila. Pag tinawagan mo, nakuha na namin, sige, salamat. Ay, ganun talaga ang buhay. In Alexa, nagbaba ng bahay. Alexa. Blessis, ayan, nagbaba ng bahay. Kalimbang Sagad Idol, Phil 25. Ano ba to yung nakapin? Ano ba to? Dilitan niya ata yung oras niya. 5:15. Fly high butterfly.
Ristidan Tamsak Dikit. Ayan, from Pil 25. Batang Pasaway, nagbaba ng bahay. Ano ba to si Batang Pasaway? Paru G. Ang laki ng bahay ni Batang Pasaway. Sana all. Sabay mo ako Batang Pasaway. Ma'am Alexa Alejandro Pulpak Dan Sukli. Kupo sa'yo yun from Jos Lopez. Fly high butterfly. Nasabay mo ako Batang Pasaway. Dairot. Ayan. Nandito ka pa battery. Paru G. Ma'am Alexa, dan na si Josh. Sabay mo ako Batang Pasaway. Kian Dan Sukli, Bakas Dikit Tamsak. Ayan. From Pil 25. Fly high butterfly. Ayan si Josh nagbaba ng bahay. Si Josh mga lalabs. Fly high butterfly. Paru G. Chorus Garden tusok ulit from Kian Vlogger. Paru G. Paru G. Ano ba to Love Story yung premiere mo 5:15 AM? Ano to? Philippine time ba to? Kasi nasa UAE ako lalabs. Ang sabi mo kasi kanina 9:15. Pero ang nakalagay dito is Pabs TV Vlog, Maels Vlog dan from Pabs TV Vlog. Sir Maels, pasuklan na lang po si Kuya Pabs. Lisongson, nagbaba ng bahay si Lisongson mga lalabs. Thank you Kian Vlogger. Ayan, from Chorus Garden. Pinalitan yata ng oras. Hintayin natin mag 9:15. 5, 6, 7, 8, 9. 19 na sa Pilipinas. Risty TV. Ayan, nagbaba ng bahay si Risty mga lalabs. Southern Leyte. Tay Channel, Miguel Love shoutout. Tay Channel. Tingnan natin ang mga 5:15, ano na 5:11 na sa Pinas. Lisongson full package to you from Kian Vlogger. Lisongson lalabs, connect to Kian Vlogger. Bill 25 Dan from Risty TV.
Batang pasaway, ayan nagbaba ng bahay. Batang pasaway. Yan mga lalab, puntahan natin yung nakapin mga lalabs ha. 2 minutes na lang magi-start na yung kanyang premiere. Yan HK, nandito ka ba? Terry pala, Terry. Mga lalabs yung nakapin, meron siyang premiere within 2 minutes. Ayan. Puntahan na natin lalabs yung nakapin. Chorus Garden OTW. Ayan, within 2 minutes mag-i-start na po yung kanyang premiere, yung nakapin. Yan, nasa bahay ako ng nakapin. ...60 seconds, mag-i-start na po yung nakapin mga lalabs. Yan, 60 seconds na lang mga lalabs yung nakapin. Yung nakapin mga lalabs, nag-i-start na yung kanyang premiere within 60 seconds. Paru Chorus Dan from Chronic. Paru G. Ayan yung nakapin, nag-start na mga lalabs. Nag-start na yung kanyang premiere, ang nakapin. Ayan yung nakapin mga lalabs. Yung nakapin mga lalabs, start na po yung kanyang premiere, yung nakapin. Yan, nag-start na yung nakapin mga lalabs sa premiere niya. Hi Butterfly. Nandito ako sa premiere mga lalabs sa nakapin. Yan, may harang. Yung nakapin, naka-premiere mga lalabs, yung nakapin. Kuya Pabs, nandito ka ba Kuya Pabs? Ano ba si Kuya Pabs? Yung nakapin, naka-premiere. Ayan.
Richaridaran. Salamat tos walang alaman lalabs. Naka-premiere pa si ano. Tan tararan tararan. Nagpuntahan sila sa premiere. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay. Ayan si Kuya Pabs mga lalabs. Nakapin. Lablabin natin. Daming saging nalanta dahil sa init ng panahon. Sarap yan yung saging na yan. Pang ano, banana Q. Nakakamiss na ang Pilipinas. Kamu Gapami sa Mantilla, DJ Tolly, Mobile Sounds. Jackie yan. Ayan si Kenan dyan. Phil 25 TV tamsak dan po sa'yo from Josh Lopez. Ayuda nakapin from Kian. Ayan. Salamat Kian Lalab. Salamat. Ayan. The Amazing Dan from Alexa Alejandro. Dan sa nakapin, Kuya Pabs. Pasuklian si Alexa Lalabs. Dan na sa'yo. Nandito ko sa bahay mo, ano, Alexa. Balot kami, tuna, spring, balot kami. Ayan. Sarap yan. Yan sa bahay mo ako ano? Kadamang mangyan, Alexandra. Alexa pala. Panoorin ko muna. Malapit na matapos lalabs Alexa ang ano, Ramadan. 29 na ngayon, 29, 30, 31, 12. Kailan ba matatapos? Akala ko 29 tapos na. Yan, dikit ko na to sa'yo, ano, kadamang mangyan lalabs. Yan, 2 minutes. Yan, 6 million in the house. Miguel Love shout at 6 million. Lisong Sun Lalab, you still here?
Lady, Southern Lady. Ayan, Josh. Nagbaba ng kanyang bahay si Josh. Basta na yung bahay mo, Josh? Taytay Channel, lablabin natin mga nalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. Taytay Channel. Oras Garden, nagbaba ng bahay. Southern Lady Mix DJ. Wait lang mga nalabs, mag-CR lang ako. Wait lang po. Babalik ako agad. Gamit. Martinia Mobile Sound. Tararan, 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 tararan. Southern Lady, Southern Lady. Mga lalas. 6 million daw big love shout out. Josh Dan from Resty TV. Resty nagbaba ng bahay. Si Resty mga lalas. Dito ko sa bahay mo, Resty lalas. Ayan. Sa bonsai time lapse. Ayan, Resty, nasa bahay mo ako. Mayroon kang harang, Resty lalabs. Tuba. Fly high butterfly.
Ayan, may harang Kristi ng miss pa tong harang na to. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw jud ka. Ayan, nasa bayo mo ako ano. Kristi Lalas, pinapanood ko pa yung bonsai mo. Tuba-tuba. And Resty, di kita sa'yo, Resty. Nandito ka pa ba, Resty? Mr. Mastilardan from Alex Alejandro Lalas. Ayan, full watch, Resty. Ang laki ng bahay mo, Resty Lalabs, oy. Lee Sung-sun, ayan, nagbaba ng bahay si Lee Sung-sun, mga lalabs. Alexa. Sana all. Matbit Lala, mingilab shoutout. Ayos, mingilab shoutout sa lahat. Matbit Lalabs. Madi Umbrog, mingilab shoutout. Yan o tato eh, si Umbrog. Madi, mingilab shoutout. Alex Alejandro Dan. Si Rustom. Lazada Parcel. Pulpakdan Ma'am Resty TV, sukli ko po sa'yo yun. Ayan. From Josh. Champion Nash, Miguel shoutout. Yan, Rustom, dikit ko to sa'yo. Si ano to, si Madi. Yan.
Dan dikit sa nakapinhos, may love shoutout Alexa Alejandro. Alexa Lalas, pasuklian na lang lalab si Matbet. Pabs TV Vlog, 10 tusok dan isang ikot ka na rin host. Lalabs oy, salamat naman. Tingnan natin yan. Yan Lalabs, salamat. Kian Vlogger. Salamat Lalabs, thank you, thank you, thank you. Thank you Kian. Lalabs Kian, thank you. Kuya Pabs, dan daw sa'yo ng 10 si Kian Lalabs. Salamat Kian. Ilipin natin yung bahay ni Kuya Pabs. Kasi binaba ko na siya eh. Ayan. Oo nga, umikot na nga siya kasi kanina. DJ Tollets Remix. Oh my God, ayaw gumalaw. Update sa bye-bye. Sayo muna saglit si host. Nakapin kadamang mangyan tamsak from Kian Vlogger. Lalab, salamat. Ayan. Matbit dan sa bahay mo pasukli. Ang viral ngayon. Tingnan ko nga yung natin yung ano ni Matbit. Salamat Idol Kian. Kian Vlogger. Ayan, ang baba ng bahay si Kian mga lalabs. Migalab shoutout Julian Utsam, OTW na. Ayan, Resty TV, nagbaba ng bahay, Resty. Pabs TV Vlog WC, ayan, from Kian Vlogger. 8 million in downs, migalab shoutout. Alexa Alejandro, ayan, nagbaba ng bahay. Thanks ho, sa lang ano ma'am. Palablab po from Alexa. Ayan. Rusty TV tusok from Kian Vlogger. Salamat po Sir Kian Vlogger from Josh. Ayan. Rusty TV tusok from Kian Vlogger. Ayan, 9 million downs. Big love shoutout. 9 million. Southern Lady, Southern Lady. Junior Siklot tusok. Salamat na labs. Kian. Magbakas ka dyan na labs ng susuklian. Higit everywhere. Matbit, baba ka bahay mo. Matbit, magbaba ka daw ng bahay mo lalabs. Matbit. Matbit lalas baba ng bahay. From Alexa Alejandro.
Silipin natin yung bahay ni Matbit, yung binababa niyang video. May saltik ata yung nagpukpok sa anak niya eh. Sa'yo ba ang 102? Okay. Baba ka ng bahay, Matbit, lalabs. Fly high butterfly. Southern lady. Ay, tapos natin yung ating samingkilan, oy, nangalay na. Yung pa ako. Matbet, baba ka ng bahay, lalabs. Matbet. Matuba. Maui, you're eating that one? Why you are eating that one? Matbit, lalas, baba mo na yung bahay mo, lalabs. Main ba to ni Matbit eh? 102. Ilad Ilocano snail. Bakit yung snail sa inyo pahaba? Chacha Birahi. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Alex Sedan from Resti. Baba ka daw ng bahay mo, Matbet. Alex Alejandro TW. Maui oh. Inangat-ngat. Alexander OTW from Batang Sandstorm. Gusto ko talaga tong tugtog na to, mga lalab. Matbit, baba mo yung bahay mo, lalabs. Jos Lopez ay nagbaba ng bahay. Dan sa'yo, Matbit, salamat. Goto channel lang ata si Matbit. Ayan. Goto channel si Matbit, hindi siya nagbaba ng bahay. Come on! Ayan, si Matbit nagbaba na ng bahay. Batang Sandstorm dating dikit. Uroy! DJ Tolets Remix. Alex Alejandro TW sa bahay mo. Ayan, tingnan natin yung bahay ni Matbit. Mapan, ano to? Narito pa lang si Matbit. Narito pa lang si Matbit, mga dala, sa blabin natin.
Dan dikit na pala ako sa'yo, Alexa. Ayan. Anong salita ba ito, matbit? Mapan mi manmit kitantay kunkunada. Kada kila ng botilya kayo. Ano ba ito, Indonesian? Thanks. Yan, puro nirata yung asawa ni Matbit. Oo nga, puro nila yung asawa niya. Oo nga, hindi Pilipino yung asawa niya. Matbit kalimbang agad, idol, pabalik po, dagdagan kita. Ayan. Ayan, Matbit, pasok lang si Kian Lalabs. Bibigyan kanya ng ayuda. Thanks host, thanks student Lalab, you're welcome. Ayan. Ilocano sis, balikan ko kayo. Ilocano ka pala. Pero yung asawa mo, foreigner. Ayan, palablab po ng kapin mga lalabs. Matbet. Ayan, sabay mo ko matbet. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Sabay mo ko lalabs. Fiancé pa lang yan sis, Australiano. Ah, sana all. Australiano pala yung fiancé mo. Ibig sabihin na sa Australia ka ngayon, Matbet. Nasa bahay mo ako. Doon yung video mo, Roma's Largest Battle 3. Ayan. Wow, sana all. Ito ko Matbet oh. Ayan, doon sa ano mo. Papunta ka sa sweetheart mo. Ayan. Ang laki naman ng puno na yan. Dyan ka nag-work. Ang laki naman ng puno na to. Daming asanga. Renz Knowledge TV nakapin. Dan sa nakapin. Ayan. Renz, salamat sa pagdikit sa nakapin. Salamat. Renz Knowledge TV, Miguel, shoutout. Yan, ang laki ng ano na to, puno. Nandikit ko na to sa'yo, ano, Matbet. Renz, may jacket ka na, lalabs, Renz. Ayan, Coco Renz, Pintusok. Coco Renz, may grab shoutout. Yan ba to si Coco Renz? Ayan, Coco Renz, may jacket ka na, lalabs. Coco Renz. Si Coco Renz saka si Renz na siguro mag-isa lang to. Balikan ko kayo, magbakas na lang kayo. Salamat. Ian Vlogger dan dikit sa'yo from Matbet. Ayan, Taytay Channel nagbaba ng bahay mga lalabs. Renz Vlog Pintusok. Ayan, ang daming alagad ni Renz. Ayan, lalabs, salamat sa patusok. Ayan, Matbet. Inayudahan ka ni si ano ata to, si Kian eh. Si Kian ata yan.
si Renz Vlog. Yan, may jacket ka na, Renz. Salamat sa pagtusok sa nakapin. Ayan, Josh Lopez, nagbaba ng bahay si Josh. May ganda nga na si Lolo Ambot. Nangain na si Lolo mga lalaw. Napansin nyo ba yan? May boy, stop running. Uy, Ambot. Maui. Stop running. Ayan, nangain na si Lolo mga lalab. Ambot man to si Lolo, oy. Nangain na. Matbit na. Maui, stop running. Shh. Yung pusa ko makulit. Ayan, Renz Knowledge. May jacket ka na, lalabs. Matbit, salamat sa dikit. From Renz Knowledge. Bakit wala pa rin jacket? Inadikit na jacketan ko na yan. Maui, stop running. Makulit ka. Makulit ka. Makulit yung pusa ko, oy. Panig takbo. Shh. Stop running, Maui. Makulit ka, ha? Stubborn ka. Mga lalabs, panay takbo tong pusa na to eh. Papaluin ko to eh. Makulit ka, paluin kita. Why are Thomas running, ha? Why not sleep? Yung mga lalabs, yung aking pusa ang laki-laki. Parang dog. My cat look like a dog. Not a cat. Huwag ikaw takbo-takbo, papaluin kita. Stop running. Ayan, nakapintusok. Aray. Tingin mo, ayaw niyang aray. Hinaharangan na yung ayaw niyang magpakis, oh. Mga lalabs, ayaw magpakis, oh. Hinaharang yung kamay, sakit. Give me kiss. How I will kiss you. Hinaharang yung kamay niya. Ayaw magpakis. Give me kiss. Ayaw magpakis, mga lalabs. Aray, nakaharang yung kamay niya, sakit. Remove your hands, Maui boy. How I will kiss you. Aray. Hinaharang niya, mga lalabs, yung dalawang kamay niya. Ayan, oh, ayaw magpakis. Give me kiss, nang. Remove your hands. Maui. Ayaw magpakis, oh. Aray. Hinaharang yung kamay niya. Give me kiss, nang. Remove your hands. Shh. Aray. Ang kulit, ikaw makulit. Yan, baba na ikaw. Baba. Ang kulit kay. Huwag ikaw takbo-takbo. Nasabit pa sa earphone ko. Makulit ka kasi. Ayan, Renz Knowledge, nakapin. Yan, jacketan natin yan, mga lalabs. Pusa ko makulit. Wala lang ginawa kundi kumain. Heart of Gold. Mega love shoutout. Matbet 111 dan. Ayan, Renz lalabs, may mga jacket na yan. Mga binababa mo. Matbet dan from Pubs TV Vlog. Heart of Gold lalab, mega love shoutout. Mamatbit tamsak dan na po from Josh Lopez. Ayan, lalabs. God's loves us. Mega love shout out.
Ayan, lalas may jacket na yan. God loves us. Sino ba to? Si ano rin ata to eh. Ayan, tamsak na. SPRC si lalabs. Ayan, may jacket na yan. God love us. Tamsak na. SPRC si lalabs. Million in the house. 750 pala to si SPRCC. Sinong si God love us? God love us. Yan, laki ng bahay niya. Si God love us. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. God love us. SPRCC. Nandito ka pa ba, Resty Lalabs? Resty? Lalabs, pasabit bahay ko. Sige po, isasabit kita. Ren's Knowledge TV. Nandito pa ba si Resty? Sige, sabit kita, Lalab. SPRCC, wait lang. 10-15 palitan po. Ikit ko to sa'yo, ano, God's love. Ay, Matbet, nasa bahay mo ako. Ayan, God loves. Itingnan kung may ano. Dikit po sa akin 10 God loves. 10 lalabs. God loves 10. Ano, God loves. God love us. Ayan. 10 sa akin lalabs, dikit mo. Nandyan din si Kian. Ano, spare si wait lang ha, ipipin kita. Ayan, ano ka na? Matbet. 3 na lang sa nakapin mga lalabs. 3 ano puhos? 10. Dikit mo yung 10. Indikit mo yung 10. Renz, no, 14 nakapin, tusok. Renz. Si ano ata to si Renz? Si Kian ba to? Taytay Channel, ng bahay. Ano, God loves. Dikit mo na yung 10 mo, lalabs. Dikit mo na sa akin, itamsak mo dyan sa LS ko. Ayan. Ay, ay, ay. Taytay Channel nagbaba ng bahay. Ano, God's love us. Tinikit mo na lalabs yung 10 mo. 2 na lang sa nakapin mga lalabs. Susunod natin si ano, SPRCC. Si Ren's Knowledge. Sino ko nga to si Ren's Knowledge? Sino ba to siya? Si Ren's nga. Hindi pala siya si ano, si Kian, si Ren's. Fly high butterfly. Paro G. Paro G. SPRCC, nandito ka pa ba? Nagulat ako. Paro G. Paro G. Ren's Knowledge, salamat sa'yo lalab. Salamat. Ayan, nagdikit-dikit na siya. Nagdidikit na si God's Love. Sana si ano dito. Punta muna tayo kay SPRCC kasi maliit pa naman yung bahay niya. Fly high butterfly. Saan ka na ba ano? SPRCC yung bahay mo. Saan na ba yung bahay niya? SPRCC lalabs, bahay. SPRCC. SPRCC, bahay mo. Ayan, nakakagulat naman yan. Si God's Love, nagdidikit na siya.
Fly high butterfly. Sino ba to si God? Love. Us. Ano siya, 7.74. Ang laki ng bahay ni God Love Us. Hinikit ko to sa'yo, God Love. Unang dikit. PRCC, nandito ka pa ba? Ba mo yung bahay mo. Ayan, dikit ko na, nagdidikit na rin ako sa'yo, God Love Us. Ayan, nasa bahay mo na ako. PRCC. Yung bahay mo ba? Guto channel lalabs. Ipipin kita. Hindi man sila nagdidikit pag walang link. Sige, bahala ka. Ipipin kita ng ganyan. Ayun mga talas, kung gusto nang dikitan yung nakapin. Sige, God Love, nagdikit na ako ng una. Pangalawa na to. Ayun mga talas, kung gusto yung dikitan yung nakapin. Ayan, kasi di ka yung didikitan pag di ka walang link. Ayan. Ayan, si Patrol ay Patrol. Tama. Pangalawang dikit to sa'yo, Bicola ng Ragon. God Loves. Saan po yung dinikit mo, di ba, God Loves? Bradley. Three. Ayan, dan dikit sa nakapinhos. Ayan, is PRCC, pasuklian si Matbet. Nasabay makuuli. God Love Us. Pangatlo na to. With tamsak. Dan dikit na kapin from Matbet. Ayan. SPRCC, pasuklian na lang si Matbet. Renz, nandito ka pa ba, Renz? Kaya susunod ko, Renz Lalabs, nandito ka pa? May harang man. Una ako dumikit kay Matbet. Okay lang yun, Lalabs. Ayan, with thumbs up ako God Love Us. Miami. Kapat na ako. Una ako, ayan, salamat na loves. 16. May tamsak to God Love. God Love Us tayo, 15 tamsak dikit. Sige, sabihin mo sa kanya is PRCC, nandyan siya. Ayan, God Love daw. 15 from SPRCC, meron kang 15. Nandyan lang yan. God Love, 15 daw kayo lalas, Bartir.
Dispersi si Patrol Vlog, sige po. Hindi pa naman ako tapos sa'yo, nandito pa rin ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, naka 6 na ako. Southern Native Mix DJ. Baba bahay mo. Baba daw bahay mo, Gadlab. Ayan, nagbaba na siya ng bahay. One, two, three, 4, 5, 6, 7. Ay, naka 7 na ako sa'yo, Gadlab. 3 na lang. Ayan, Batang Sunstar, meron ka bang mga alagad, Lalabs? Magbarter ka na dyan, Lalabs. Pandagdag. Spersi si Patro Vlog 751 OTW na. Paro G. Batang bakas ka, ayan. Ayan, Batang Sunstar, magbakas ka daw. Bal. Ano ba ako? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kahit na, 2 na lang. Butterfly. Ma'am, Heart of Gold, tamsakdan po from Josh. Ayan, Heart of Gold. Babalikan na lang po si Josh. Lalabs. Heart of Gold. Paro G. Ayan, pang 10, ano? Chan. Na. Ayan, ano? God love, dan na. Ang connection. Ayan, bumalik. Buti na lang bumalik. SPRCC Patrol Vlog. Ayan. Yan, Renz. Ikaw sunod ko kay ano, ha? Wait lang. Renz pala, Renz. Tampan. Tarin. Jinky Mulot TV, Migalab shout out. Madam Jinky, Migalab shout out po, harang. Ayan po, may jacket ka na po, Madam Jinky. Migalab shout out po, salamat po sa paharang. Madam Jinky, Migalab shout out. Ang laki ng bahay, sana all. Ang laki ng bahay mo, Madam. Ano ka na, nasa 9K? Wow. May jacket ka na po, Madam Jinky. Chararan. Ay. Yung mga buhok. Miguel love shoutout everyone. God bless po. Ayan, God bless po, Madam. Madam Jinky. Namatay man to, oy. Bato namatay. Kamu, gapami, sa
Salamat sa pantihos. Salamat din po, madam. Sana all malaki ang bahay. Namatay man itich. Ayan, 7 million daw. Miguel, shout out. Tadadantantad. Renz, nandito ka pa ba, Renz? Sir Renz, dating dikit sa'yo, host. Opo, madam. Alam ko magkadikit na rin tayo, matagal na. Jinky, tingnan yung bahay mo. Naalala ko nun, nung pumunta ako sa'yo, naalala ko yun eh, mga 2K ka pa lang nun. Pero ngayon, ang laki na ng bahay mo. God loves a sukli pulpak from Renz no 14. Baba ka bahay, Renz. Nasaan na ba yung bahay mo? Nasaan na ba yun? Hindi ko na makita. Renz, yung bahay mo ba? Ito na. God love sukli, pulpak. Ayan. Ayan, lablabin natin Jinky Mulot, madam, lalabs, mga madam. Ayan, mga madam. Ayan, lablabin natin si Madam Jinky. SPRCC Patrol Vlog dan na po 15 from God Love Us. Yan, SPRCC dan na sa'yo si ano, God Love Us. Na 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 na. Renz no 14 dating dikit. Ayan. Pang 9 pa lang ako, God loves us. Ayan, pang 9 pa lang daw siya. Mabagal siya. Renz dan sa'yo, God bless. Ayan. Ayan, kay Madam Jinky, gusto nyong magdikit? Mag-go to channel na lang mga lalabs. Kalimbangin ko nga to si Madam Oy. Pati man tayong magkadikitan, Madam. Oh, naka-block ka na. Kalimbang ko yung ano mo bahay. Friends, pasuklan na lang si Jinky Mulot TV lalabs. Dan na sa'yo. Southern Later Mix DJ. Ate Hus, out muna ako. Punta na ako sa school. Hatid lang ako sa module po.
Sige na, Diyos lala, mag-ingat ka. God bless. Nag-module ka habang nagwa-whitey, ha? Sige lang, Diyos, mag-ingat ka. Masaway kang bata ka. Jinky Mulot TV, ayan. Jinky Mulot TV, tusok from Range Knowledge TV. Nagmumodule pala si Josh. Pero panay whitey. Wild sound. Yan, 8 million in the house. Big love shout out. 8 million. Napingilan na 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 na. SPRCC iwan na ko bakas loads from Batang Sandstorm. SPRCC pasuklian si Batang Sandstorm lalabs. Pingilan. Na Madam Jinky, nasa bahay mo ako, Madam Jinky. Ang ganda ni Madam. Ayan. May harang. The Amazing Tulsok. Ayan. The Amazing. Harang ulit to. Salamat po sa paharang. Ayan, Madam Jinky, meron ka rin harang. Ayan, nasa bahay mo ako. Ayan, may harang. May harang din sa'yo. Ayan, malabo kasi. Yung ano ko. Background. DIY mirror wall decor. Ayan. Batang Sandstorm thumbs up from Ren's Knowledge TV. Southern Leyte. Ayan. Dito pa rin ako sa bahay mo. Natapos na yung harang mo. 1 minute. Drink now. Ayan, Madam Jinky. Nagpi-play na yung video mo. Yung ano ko kasi background. Ayan, ganda, naka-red. Pabs TV Vlog Dan, Miguel Love shout out. Dikit sa'yo from Matbet. Aming gandang host. Ayan, salamat po. Ikaw, Madam, nasa ano ka? Nasa abroad? God's love us Dan 15. Yan, okay na to. Tuba. Fly high, butterfly. Jinky. Basta Southern Leyte Mix DJs. Makasayaw jud ka. Yan, sabay mo ako uli, Madam Jinky. Relax, refresh, reconnect. Let's help each other. Ayan. Everywhere. Ayan, may harang ka uli, Madam.
Madam Jinky, may harang ka uli. Ayan, ilang minutes ba to? Ayan, 1 minute na harang. Nang nang, mga iboy. Nang nang. Salamat host. Ayan, salamat din po. Ayan, ganda naman ni Madam. Ang puti. Ayan, yung LS mo pala to. Just like you host. Ayan. Ayan is PRCC Patrol Vlog dikit ulit from Ren's Knowledge TV. Hindi ko na to, Madam. Ayan, Liakat Awan Black. Big love shoutout. Hi host, good morning. Ayan. Lalabs, good morning. May jacket ka na. Liakat Awan Vlogs. May jacket na po. Big love shoutout. Ayan, sabay mo ako uli, Madam Jinky. Salamat po, Liakat Awan Vlogs. Lalab Migilab shoutout. Ayan, may harang ka uli, Madam Jinky. Nang nang. Liakat Lalabs Awan Vlogs. Tingnan natin yung bahay niya. Yan, main channel mo pala to, Lalabs. Sige, dikit ko rin yung main ko sa'yo, Lalabs. Liakat, wait lang. Yan, nasa bahay mo na ako. Ayan. Liakat. Yan, naka-play na. Lisan Nawab Mash. Sira my first drone shot. And may harang pa rin, Madam Jinky. 1 minute harang. I'm in host. Salamat. And thanks host. Ayan, full watch. Ano, Liakat. This one is only 1 minute and 7 seconds. Ayan. Hi, Jinky from Liakat. I-connect already. Liakat Lalabs, Liakat Awan. Yan, Madam Jinky, ano to? Food is life. Bonding with my baby. Ah, meron ka ring pusa. Wow! Meron ka ring cat. I love cat. Meron din kasi akong cat dito sa baba. Yan, nakaupo. Binabantayan niya ako, nasa lapag lang, Madam Jinky. Pinapaliguan mo rin yung pusa mo. Ang cute. Liakat 1.4 dan from Heart of Gold. Kamu gapaminga sa Mantili. DJ Tolet. Mobile Sounds. Liakat Awan. Ayan, Madam Host, dikit ko na to sa'yo. Jinky Molot TV.
Ayan, kinikis mo rin yung ano mo, yung baby. Baby cat. Ang cute. Matbet dan sa'yo pang 117 baby pa pala bahay mo. Mamaya gala ka sa akin. Ayan. Liyakat, punta na ako sa main lala. Suklian kita. Harang again ho. Salamat po sa paharang dyan, Madam Jinky. Liyakat. Nasaan na ba yun si Liyakat? Dati pala tayong dikit. Hindi ko lang saan tayo nagkadikitan. Dancing with the beat of PLD. Yan, Lee Sungsun. Galing naman, bawat pasok may harang. Hinaharang ka ni Lolo, madam. Kasi laki ng bahay mo daw eh. Jinky Dan, nice video, Jobs channel. Ayan. Ni Sungsun lalabs. Hi, Liakat Miguel Lab, shout out po, tapusin ko lang harang. Ayan, salamat. Ayan, Renz, nasa bahay mo ako lalabs. Renz, nandito ka pa ba, Renz? Grand Musky Foggy Morning. Ayan. Renz, nasa bahay mo ako. I'm in ho. Salamat po, Madam Jinky. Ayan, Renz, nasa bahay mo ako. Ayan. Grand Mosque Foggy. Dito ka pa ba, Renz? Nasa ibang bansa ka rin pala. Saang lugar ba to? Sa Saudi ba to? Parang sa Abu Dhabi lang to ah. Renz, parang sa Abu Dhabi. Renz. Security ka pala, Renz. Parang nasa Abu Dhabi ka lang, tama ba? Renz, nandito ka pa ba? Natulog na ata si Renz. Siguro pang gabi to. Night shift. Liyakat, I'm done to you from Jinky Mulot. Jinky 9.27 done from Heart of Gold. Renz, iwan na ako, baka suklian na lang po dito parang Batang Sandstorm. Harang ulit ho, sipag ni Lolo humarang. Inaharang ka palagi, Madam Oy. Inaharang ka ni Lolo. Pag sobrang mahaba, Madam, i-skip mo na yan. Minsan kasi may harang na 19 minutes. Grabe naman yung harang na yan. Kung tatapusin mo yung harang 19 minutes or 20 minutes, wala na. Siguro naka-out na ako. I'm in. Ayan, salamat. Iksi lang. Kanino pa ba ako may utang? And mga lalab-labin nyo yan si Jinky Mulot, mga lalabs. Dami-daming tao dyan. Maraming ayuda. Matbet. Ikalimbang mo yan, lalabs. Kalimbang mo lang, lalabs. Pindutin mo lang yung kanyang bell. Kasi ma-notify ka naman yan, lalabs.
kung mag-LS siya, lalabas naman yan sa notification mo. Kalimbang mo na lang yung bill lalabs sa taas, ayun no. Yung bill ni Madam. Irshad Ali, road to 500. Irshad. Renz, nandito ka pa ba, Renz? Yan, taga Abu Dhabi ata to si Renz ah. Okay ho, salamat. O kasi para ma-notify kapag nag-ano siya. Kalimbang mo lang lalabs yung bell, ayan. Jerlan nyo dito, doon po kumiglab shoutout. DJ Tolets Remix. Wala nata si Renz. Sir Job Channel dan sa'yo reminder on sa premiere mo. Ayan. Sayo muna tayo mga lalabs. Kik. Ayan, 9 PM Pinas time. Malapit ka na mag-ilis. 6, 7, 8, 9, 10. Magabi pa pala. Mamaya pang gabi. Kasi 9 AM pa lang sa Pinas. 9:30. 6, 7, 8, 9. At 10:30 na pala sa Pinas. Ayan, Madam Jinky, sabay mo ako uli. Ito, may harang. Yan, ganda. Ganda ni Madam. Uroy. DJ Tolets Remix. Ayan, Madam Jinky, lahat ng dinikit ko sa'yo, pinanood ko ng 2 minutes. Hindi yan siya malalagas. Liagat Awan Vlog dan from Pubs TV Vlogs. Si Irshad, kanina pa to siya. Maybe rin naman yung bahay nito. Irshad, you still here? Nata si Renz. Ayan, kahit baby pa po bahay, sipagan lang talaga, makipagkaibigan lang nang walang humpay. Ayan, from Jinky Molo TV. Suchi Ladop, migalab shoutout Suchi. Suchi Lalabs. Amo. Ba't di lumalabas? Uroy. Migalab shoutout Suchi, migalab shoutout. And may jacket ka na, Suchi Lalabs. Suchi Ladop is now moderator. May jacket ka na, Suchi. Migalab shoutout. Kabro Vlog, migalab shoutout Kabro. Tamsak host. Yan, salamat sa patamsak. Yan, may jacket ka na po, Kabro Lalabs. Migalab shoutout. Thank you po from Suchi Ladop. Thank you rin, Lalabs. Ang gagawin mo, Mawi Buya?
Kain ka? Ayan, Jinky Mola TV, tusok sagad from Renz Vlog. Renz, ikaw rin yung nakapin, di ba? Nasa Abu Dhabi ka, tama ba? Salamat host, Miguel Love shout out. Renz, nasa Abu Dhabi ka, di ba? Anong company ka, lalabs? Southern Leyte. Basta disco sa barangay. Nandito pa ba si Saliram Gamer, Miguel Love shout out. Liakat Awan Vlog, ayan nagbaba ng bahay. Liakat mga lalabs, liakat lablabin. Nandito pa ba si sino ba yung ibang lahi kanina? Yung road to 500. Sana yung bahay niya. Malis na ata. Heart of Gold, nandito ka pa ba, Heart of Gold? Nandyan nga siya. Saliram OTW, kanina pa to si Heart of Gold. Ayan, meron pala siyang premiere, si Job. Amsak na to, lalabs. Amsak dikit. Ayan. Suchi ladop tusok padikit sa nakapin. Ayan. Ayan, Renz Vlog, nagbaba ng bahay si Renz. Renz, nasa Abu Dhabi ka ba? Ayaw man ito mag-ikat-ikat, oy. Ito rin sabay makuli, lalab, Renz. Bikulanang Uragon Tamsak Dan from Pabs, Kuya Pabs. Pili na ba kita Kuya Pabs kanina? Heart of Gold. Tamsakan natin si Heart of Gold. Pulpak Liakat Awan Vlog, Pulpak. Ayan, Renz, dikit sa'yo. Suchi Ladop, nandyan ka pala pa ba? Ayan, Cabro Vlogs, Jobs Channel, dikit dan po. Heart of Gold, nandito ka pa ba? Cabro Vlogs, Jobs Channel, dikit. Namatay man, oy.
Kabro Vlogs main channel mo ba to lalabs? Lia Katawan, ayan. $9 million in Daos, big love shout out. Awi? Kabro, tinabol yung parang batang sandstorm. Yung bahay ni Kabro. Dito ako sa bahay mo, Kabro. Ayan, main channel mo pala to lalabs. Ang laki ng bahay ni Kabro. Ayan, Kabro, nasa bahay mo ako. Lia Katawan Vlogs. Ayan, Kabro, nasa bahay mo ako lalabs. Hus, ikot lang muna ako iba nating mga friendship sa YT. Support mga magdidikit bakas lang po. God bless. Ayan, Madam Jinky, maraming salamat po. Madam, mag-ingat ka palagi dyan and God bless. Patingin ng bahay mo, hus. Patingin ng baby mo, hus. Yung baby ko, yung cat ko. Sige, kunin ko. Wait lang po, Patingin daw ng baby ko. Yan, madam, baby ko. Ito ang baby ko. Ayan, madam. Ito yung baby ko. Hello, friend. Good morning. Ito yung baby ko, madam. Ano siya? Siberian. Kaya malaking pusa. Mabait dito ng nangangagat to. Nangangagat pag naasar. Say hi to people, Maui. Ang laki nito, madam, oh. Napakalaki nito. Baby, ang baby ko yan, Tambay lang, host, may gagawin ako. Sige po. Bye-bye na. Si bye-bye. Bye-bye na, nang. Bilson Marak TV. Ito yung panganay ko. Baby ko to, mga lalabs. Ito yung aking baby dito. Nag-iisa kong anak lalaki. Panganay ko to, Ito yung panganay ko. Wala tong ginawa kundi kumain. Maya-maya nagugutom to, Pag to gising sa umaga, manggugulo para lang pag nagutom siya, kung anong binubuting-ting para lang magising ako. Ayan. Ito, to, Maui Boy. Maui Boy pangalan niya, madam. 3-year-old na siya. Noong April 24. Ayan. Ang bigat. Grabing bigat niya. Lalaki siya, lalaki to. Okay lang yung babae kasi nanganganak, Okay lang yung lalaki para sa lang bahay. Yung babae kasing pusa malandi. Sige pa buntis. Abang ikaw, say bye-bye. Oo, malakas kumain, maya-maya gutom, ganun. Ata kapag lalaki Cebu, 1-year-old and 3 months. Ang lakas kumain nito, Natawa tuloy si Bilson Mara ko. Cat lover kasi kami, mga lalabs.
Say bye-bye. Tingnan kung ganito kalaki, madam, oh. Napakalaki na to. Ano to, rabbit? Malaking rabbit to. Ang bigat niya, grabe. Bye-bye na, nang. Ba na. Sleep na, sleep. Yun yung panganay ko, mga lalabs. Bye, baby. Ayan. Panganay ko yun, madam. Yun yung anak ko. Ayan, kabro pala. Nandito na ako. May harang. Kabro, di pa ako tapos kay kabro. Ay, ay, ay. This is General Mobile Sound. Ayan sa'yo. Ano ba yung sabi? Bye, baby. Ayan. Bye na po, madam. Mag-ingat ka palagi dyan. Pag umuwi ako ng Pinas, dadalhin ko yan. Di ko yan siya iwanan dito. Pero hindi ko kakayanin na iwanan siya dito. Sa'yo, AE. Fly high, butterfly, nananay. Bilson Marak TV, dating dikit tayo from Jinky. Paru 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 G, paru paru G. Paru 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 G. Harang ulit. Ayan, salamat po sa paharang. Kabro vlog, nasa bahay mo ako, lalas. Nandito ako sa main, ha? Kulian na kita. Main channel mo, kabro. Ayan. Meron ka rin pusa. Ang dami mong pusa. Pinapainom mo ng gatas. Mega love shout out to Tamsak Dan. Ayan. Basta Southern Lake MX DJs, makasayaw jud ka. Ayan ka, ano to? Si Kabro Vlogs. Ayan, nagsuklan na kita sa main mo. Prince Budbud. Heart of Gold, tusok. Ayan, lalas, may jacket na yan. Si Rins Budbud. Paru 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 G. Thanks, Rins. Maui. Paru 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 G. Sino pa yung pumasok kanina? Si ano ata? Pabs TV Vlog, tusok ulit from Kian Vlogger. Lalabs Kian, nandyan ka pa rin. Sasabihin na naman yung mga pumasok kanina sa akin. Host, nakatulog na kami. Nagising na kami ngayon, nandyan ka pa rin. Ilang oras na ako nagka-LS. I-start ako ng 5:30 AM. Pinas time 5. Anong oras na ngayon? 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, magsi 6 hours na akong naka-LS. Yung Ren's Knowledge TV host, akin din yun. Haha. Ikaw ba yun? Ibig sabihin, dalawa yung account mo.
Ikaw pala yan. Ibig sabihin, dalawang account meron ka, oy. Tayo pala yun. Tribal Arts, may love shout out. Si Nolds, bibi babae nito eh. Tingnan natin yung bahay ni Tribal. Michael Andres, malaki rin naman yung bahay niya. Thanks so sa pagpin. Ayan. Yan, Michael Andres, nasa bahay mo ako. Tribal Artist OTW. Ayan. Yan, Michael, nasa bahay mo ako. Joining the Tilad 3D map. Ayan. Ayan, Michael, nasa bahay mo ako, Michael. Semplay Lorenzo, Miglab, shout out. Tribal Artist OTW, ayan. Kabrulalag na suklian na kita, Jinky Molot TV sukli po dan, ayan. Suklian na kita, kabro, ha, sa main ko. Yan, may harang ka, Michael Andres. Si Tribal Artist, may harang. Ayan, ano, may harang ka, Michael Andres. Nolds TV Kalimbang Sagad Idol from Kian Vlogger. Yan, Michael Andres, dikit ko na to sa'yo, lalabs. Sabay mo ako, Nolds, lalabs, Nolds. Brony James Jr. highlights game. Yan, Pubs TV Vlog, nagbaba ng bahay. Nolds TV Kalimbang Sagad, Idol from Kian. Ayan. Kabro TV Kalimbang Sagad, Idol from Kian. Yan, full watch, Nolds. Wada. Mga lalabs, ano na lang ako mga lalas, mga 10 minutes. 50, 55, 60. 10 minutes na lang ako lalabs, mag-out na po ako kasi naka 6 hours na ako. Butterfly. Roy Mercini Vlog, may love shout out, Roy. Tamsak host.
Ayun, may jacket ka na, Roy. Big love shout out. Paro G. Paro G. May jacket ka na, Roy. Pero lalabs, salamat sa patamsak mo pero pa-out na ako mga lalabs. 10 minutes na lang. Kasi naka 6 hours na si host. From 5:30 in the morning Pinas time, nag-LS na ako. Hanggang ngayon. Butterfly. Simple Lorenzo Dan from Pubs TV Vlogs. Paro G. Paro G. Paro G. Ayan, 6 minutes lang mga dalas, mag-out na po ako. Pa-view post shorts. Ayan, si Lorenzo. Simple Lorenzo, i-view natin yan lalabs. Ayan, powerful words from Mr. Jun Arcela. Ano pala to si Simple Lorenzo? Lini Robredo. God bless host. God bless you to lalab. Nasa bahay mo ako ano? Simple Lorenzo. Iko Lenny, ayan. Ano pala ikaw? Lenny ka pala. Simple, tinapanorin ko muna to. Yashari kaya lalaming love shout out. Saliram Gamer, ayan, nagbaba ng bahay, Saliram. Charan charan, charan, charan charan charan. Kian vlogger dikit dan from Cabro Vlogs. Mga lalabs, 6 minutes na lang, 3 minutes na lang po mag-out na po ako kasi naka 6 hours na po si host. Kailangan din natin magpahinga. Sige Nolds lalabs, salamat sa pagdikit kay Ping Vlog. Tribal artist, ayan. Baka tayo masubrahan dito ng ano, malaki na yung sweldoin natin. 6 hours na. Yung aking LS, dire-diretso. Pubs TV vlog done with you. Full packs, pasukli please. Kuya Pubs, pasuklian si Tribal. Simple Lorenzo full pack from Kian Vlogger. Ayan Nolds, dikit ko to uli sa'yo lalabs. Madam Ara, mega love shout out. Paut na po ako madam, 2 minutes na lang. Mag-ilis ka na ba madam? Madam Ara, mag-ilis ka na. Kabro, dikit na tayo loads. Dikit ko to sa'yo ano, Nolds. Pinanood ko pa yung basketball. Maya-maya pa, host. Nakaano na ako, Madam Ara, 6 hours.
Mag-out na rin ako. Ayan, 2 minutes na lang. Ano to? Kamsakan ko muna. Dollars. Michael Andres, TV Tamsak na lang idol, dating alagad. 6 hours haba ah. Oo, kailangan nating kumita ng malaki, madam. Para makasweldo ako ngayong May. Siguro na-reach ko na yung 100, siguro sobra ng 100. Naka $150 na ata ako ngayon eh. Sureball na ang sweldo ni Hos sa May 21. Hirap kumita, Hos. Yasharik Kia Dan. Kailangan nating magtrabaho kay Lolo kasi pag di kayo nagtrabaho, walang sisweldoin. Nga. Sana all. Sisweldo na siguro ako ng mga 10,000 nito. Hirap kumita ng pera mga lalabs. Kahit nakaupo lang nakakapagod din. Daldal ka ng daldal, di ba? Salta ka ng salita. Tapos kakainin lang yung views. Yung banana mo ay ambot. Ayan, madam, mag-out na po ako everyone. Maraming salamat. Nolds, Kuya Pabs, Madam Ara, Kian Vlogger Lalabs, everyone here. Sureball talaga, Hos. Sureball na sisweldo na ako nito. Bye-bye, Hos. Sige po, bye-bye, madam. Ayan, Nolds, everyone here. Heart of Gold, Roy Mercini, Renz, Cabro Vlogs, everyone here, thank you so much. Pagpalain tayo ng Panginoon mga lalabs. Gabayan tayo saan man tayo magpunta, saan man sulok ng mundo. I-bless yung ating channel na lahat na tayo kumita, lahat na tayo ma-monetize. Ma-reach na yung ating kailangang ma-reach. Pagpalain tayong lahat. And maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all mga lalabs. Bye-bye!